Ika-13 gabi ng overtime. Ang bilis ng tibok. Parang magwawala na. Ito bang AST? Bakit may double vision? Isa na namang bumagsak, dapat ipanawagan ng AR bukas ang scientific work schedule. Ako, ito na yata ang katapusan. Dahil lang sa walang kwentang fee na to. Ang buhay ko parang biro lang. Nadetect ang matinding panghihinayang at puot ng host. 100 bises ng inaabuso ng kumpanya. Matagumpay na naibin ang 1-0 bilyong termination system. Basta't matagumpay na matanggal sa kumpanya, agad na gagantimpalaan ng 1-0 bilyong cash. May cash rewards din paminsan-minsan sa proseso. Rebirth Program Countdown, 5 minuto. 10 bilyon. May ganito palang swerte. Rebirth? Dapat. Rebirth talaga. Matanggal? Yan ang pinakamimithikong biyaya. Dati akong alipin, ngayon gusto kong maging tunay na peste. 10 bilyon. Hintayin mo ako. Liu Ruyan, anong ginagawa mo? Tapos na ba ang EET? Kailangan ni boss ubukang umaga. Kung hindi matatapos, magpupuyat kayong lahat. ID card. Manager Long. Ito bang AST? Gusto ko sanang paliguan. Hahibang KBA? Alam mo ba kung gaano kahalaga ang datos dito? Tanggal ka na. Ngayon din, umalis ka sa kumpanya. Tagumpay. Ang bilis. 10 bilyon, parating na ako. Nadetect ang aktibong pagsira ng host sa company property. Aksyon ay naayon sa standards, gantimpalaan ng 10K pesos. Legal na idinaposito sa bank account. 10 bilyon, parating na ako. May problema. May hacker na umatak sa core database natin. Sinusubukang magnakaw ng confidential data. Buti na lang biglang nawalan ng kuryente. Nasalba ang datos. Ikaf. Baka naman may 6th sense ka? Ako. Hindi, wala akong kinalaman. Huwag kang magsalita ng walang basihan. Boss Gu, ang ginawa ni Liu Ruyan ay napakalala. Dapat parusahan. I suggest tanggalin agad. Employee Liu, sabihin mo nga, ano ba talaga ang nasa isip mo noon? Nandyan na ang pagkakataon. Bilisan mo, aminin mo na gusto kong manira. Tanggalin mo na ako, Higu. Aamin na ako. Ayaw ko talaga sa server na yan, gusto kong paliguan. Sa tingin ko, ang overtime ay ugat ng lahat ng kasamaan. Gusto kong wasakin ang lahat ng ito. Tanggalin mo na ako, pakiusap. Ang tapang ng pag-umpisal. Sa ilalim ng pananakot ni Long Aoshan. Walang takot at kusang inako pa ang lahat ng pananagutan. Ang lakas ng loob. Sinasadya niyang gamitin ang paraang ito na sumisira sa sarili para lang makuha ang aking atensyon. Sa totoo lang, ginagamit niya ang matinding paraan para ipaalala sa akin ang kahalagahan ng cybersecurity ng kumpanya. Isang tunay na dalubhasa, empleyado Liu. Napakalaki ng iyong sakripisyo. Ha? Handang ihamak ang sarili gamit ang nakakagulat na paraang ito. Para maiwasan ang malaking peligro sa ating kumpanya. Ang ganitong katapatan at foresight ay nararapat na parangalan. Hindi po, boss. Pakiusap, pakinggan niyo muna ang paliwanag ko. Sinasadya ko pong naninira. Jigu, malinaw naman ko na siya ay. Tama na, Manager Long. Bilang superior, sa halip na imbestigahan, puro kaparusahan ang alam mo. Nakakadismaya. Liu Ruyan, dahil sa malaking ambag mo. Bibigyan ka ng 50,000 piso bilang premyo at ililipat sa project department. Bilang team leader ng Group A, diretso kang mag-uulat kay Manager Long. Hindi. Ang 10 bilyon ko. Nabigo ang pagtatanggal. Pagkalkula ng premyo. Pananala value plus 15. Highlight moment plus 50. Host, ipapatuloy ang pagsisika. Premyo, 1 piso. Ito ba ang iyong random na immoral na sistema? Manye, si Liu Ruyan ay swerte lang. Itinaas pa siya ni Jigu bilang team leader. Hindi ba parang sinampal ako nito? Ang iyong mukha, Ao-chan. Hindi mahalaga ang iyong mukha. Ang mahalaga, ang tangang si Guyun Shen. Ang tangang si Guyun Shen ay nagsimula ng gumamit ng hindi karaniwang mga tao. Delikado ito. Delikado? Dahil kay Liu Ruyan? Yung lokalokang yun? Isang variable na sa kabiguan ay nagkataon. At napaniwala pa si Guyun Shen na siya ay henyo. Ito ang pinakamalaking faktor ng kawalan ng katatagan. Sa aking plano, dapat patuloy na mangmang at tanga si Guyun Shen. Hanggang sa tuluyan siyang mawalan ng tiwala ng mga elder. At ngayon, ang variable na ito ay sinusubukan pa siyang ilabas sa putikan. Bagamat nakakatawa ang paraan, ay hindi ko ito matitiis. Naiintindihan ka una, Manye. Nakaharang siya sa iyong daan.
Gagawan ko ng paan. Huwag kang mag-alala. Hayaan muna nating magyabang. Kapag mas mataas ang pagpuri, mas malaki ang bagsak. Guyon Shen, lubusan kang mapapahiya. SA susunod. Hahanda ako ng problema na hindi niya kayang solusyonan. Siege. Guyon Shen. Ang posisyon na ito, ikaw at ang iyong ama, ay napakatagal nang nakaupo. Oras nang ibalik sa pamilya Su. Maligayang pagdating, Boss Wang. Liu Yaoyan. Boss Wang, kung mawala ang kontratang ito, handa ka nang mag-impake at umalis. Ito ang iyong pagkakataon para magpakitang gilas. Babala sa pagtatanggal, hinintay kita. Manager Long, huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong mawawala ang kontrata. 3 beses na pagbisita. Anong kalokohang plano? Gamitin ko na ito ngayon. Gamitin ang pagpapabaya para makuha ka. Kumusta, Boss Wang? Tungkol sa plano, ang masasabi ko, salamat sa payo mo. Pagbisita para magbigay ng gabay. Naku, nagsimula na siya, sumabog na, siguradong matanggal. Sa totoo lang, ang pangangailangan ng inyong kumpanya. Parang mga bituin sa langit, nakikita pero hindi mahawakan. Nakikita pero hindi mahawakan. Ang aming plano, tulungan ka naming maglagay ng hagdan. Kung makukuha mo ang bituin, bahala na. Liu Ruyan, ano ba ang sinasabi mo? Tumahimik ka. Gu, tingnan mo siya. Ano ba ang ginagawa niya? Ito ay bagong teknik sa negosasyon. Sa madaling salita, Boss Wang, ang pakikipagtulungan sa amin ay parang pagbukas ng blind box. Mas malamang na nakakatakot. Pag-isipan mo ng mabuti. Ha ha ha. Mabuti. Maganda ang sinabi mo. Sa lahat ng kumpanyang nakausap ko, puro kayabangan lang. Ikaw lang, Ms. Liu. Ang hindi naglalaro. Anong bituin? Hakdan. Flint box? Ang ganda ng paghahalin tulad. Ibig sabihin, practical kayo. Gusto kong makipagtulungan sa taong tulad mo. Pipirmahan ko ang kontrata. At gusto kong dagdagan ng 20%. Imposible. Alam kong laging may sorpresa siya para sa akin. 1 bilyon na naman ang nawala. Ano na ba ang nangyayari sa mundo? Nabigo ang pagtanggal, positibo 25 sa 3 halaga, positibo 100 sa highlight. Napansin ang pambihirang kakayahan ng host sa pagbebenta ng pabaliktad. Ganyan pala, pansamantalang titulo na master ng pagpapabaya. Kapag suot, pansamantalang tataas ng 0% ang kredibilidad ng mga kalokohan. O kaya ay 2 sentimo. Pipiliin ko ang 2 sentimo, imbes na matanggal, napapromote pa. Napakalaking kahihiyan. Ngayon, gusto ko maglaro ng malaki. Burahin ang database at tumakbo. Tingnan natin kung may bulag na boss pa. Ang makakapag-ayos nito. Oy, bakit wala ka sa iyong workstation? Nag-isip. Kung paano magnegosyo ng random, tapos pumunta ka rito. Sa IT aya, wala namang bituin dito para kunin. Manager Long, nagde-deep clean lang ako ng computer. Para mag-free up ng memory. Baka kasi maging katulad ng utak ng iba. Na mabagal mag-operate. Ito na naman siya, nagsisimula na naman. Ito ang core database, kapag nabura. Kahit sino hindi ka maliligtas. Alam mo ba na ang data dito ay nagkakahalaga ng 100 milyon? Kapag ginawa mo, handa ka nang makulong habang buhay. Ganyan, pigilan mo ako. Murahin mo ako, tapos tanggalin mo ako. 100 milyon sa akin, mga hadlang lang ito sa pag-unlad. Ng tao, mga electronic basura, tingnan mo, gagawa ako ng kabutihan. Tapos na, Liu Yan, tapos ka na. Assistant Lee. Tawagin ang guard. Manager Liu, alam Montag BA. Alam ko, malaki ang kasalanan ko, tanggalin niyo na ako agad. Alam mo ba na niligtas mo ang kumpanya? Kanina lang, sinabi ng headquarters na meron tayong bagong uri ng worm virus nakatago sa data backup ng USB na automatikong sasabog sa madaling araw at sisirain ang lahat ng data. Nai-format mo ng maaga ang backup, parang pinatay mo ang virus. Sa simula pa lang, sinabi ng headquarters na bibigyan ng parangal ang bayani na nakadiskubre ng virus. Ano? Virus. Ganito na naman. Ikaf. Nabigo ang pagtanggal, 30 puntos at 30, 80 puntos sa highlight. Na, unlock ang achievement virus Lea. Host, pipiliin mo ba ang medalya o 5 sentimos na premyo? Manji, sobrang kakaiba talaga ni Liu Ruyan. Tuwing may ginagawa siyang mali, nagiging accomplishment. Ngayon, iba na ang tingin sa kanya ni Gu. Swertihan lang yan, dahil mahilig siyang mag-solve ng problema. Bibigyan ko siya ng malaking problema.
Si Zhao Qian mula SA Project Department. Hindi ba't laging may kalokohan ang mga kamay niya? Papuntahin natin siya para bantayan si Liu Ruyan. Ang galing. Si Zhao Qian na matandang manyak. Dahil founding member siya ng kumpanya, nagmamalaki. Hayaan natin si Liu Ruyan ang humarap sa kanya, kahit anong mangyari. Mababawasan siya ng balat. Ang galing mo, Manji. Ayusin ko na ito. Tapos na ang meeting. Xiao Liu, ang bata mo pa at magaling. At ang ganda mo, hindi ka ba gustong umangat pa? May kliyent ako ngayong gabi. Kung maayos mong sasamahan ako ng isang gabi, sa kumpanya, ako ang bahala sa'yo. Nakakadiri, pero teka, sexual harassment sa trabaho. Ito ang perpektong dahilan para matanggal, Director Zhao. Kanina mo sinabi kapag maayos kitang sinamahan ngayong gabi. Bibigyan mo ako ng project resources, tama ba? Huwag kang magsalita ng kung ano-ano. Magalit, isumbong ako sa paninirang puri, tanggalin ako, hindi ako nagsisinungaling. Naiintindihan ko lang ang hidden rules mo. O kaya, ulitin ko ang sinabi mo kanina. Sa company group chat para marinig ng lahat. Yung ko sa. Nagsisinungaling ka, isusumbong kita kay Gu. Dinungisan mo ang superior mo. Ano nang nangyari? Gu, buti na lang dumating ka. Ginawan niya ako na masama para makuha ang project. Ang galing! Dumating ang boss, maniwala ka sa kanya, tanggalin mo na ako. Team Leader Liu magsalita. Gu, hindi ko lang maintindihan. Ang workplace rules ni Director Zhao. Gusto ko lang magtanong sa lahat. 28 baka masyado akong tanga. Nagkamali ako sa pag-intindi kay Director Zhao. Kapag maayos mong sinamahan ako ng isang gabi, nag-record ka? Director Zhao, mukhang kailangan mong pumunta sa EA. Para ipaliwanag ang rules mo, Alice. Gu, Ako. Umalis ka. demonyo ba ang babaeng ito? Ang patibong ni Manay, madali lang niyang naresolba. At sabay na rin niyang napatumba si Zhao Qian. Team Leader Liu. Magaling, muling ipinagtanggol mo ang kultura ng kumpanya. Hindi, ang aking 10 bilyon ay nawala na naman. Hindi natanggal, pera na lang ang ibigay. Babae, bahala ka. Hindi pwedeng mag-delete ng database, hindi rin pwedeng labanan ang manyak. Ano ba ang nangyayari sa kumpanyang ito? Kailangan ba talagang sunugin ko ang gusaling ito? Para lang matanggal? Bakit ang hirap makakuha ng 10 bilyon? Nandito na naman siyang mag-isa, nag-iisip ba siya tungkol sa kinabukasan ng kumpanya? Nag-aalala ba siya? Sunod-sunod ang krisis na kanyang nalutas, malaki ang pressure na kanyang dinadala. Talagang napakalaki. Team Leader Liu. Gu, bakit siya nandito? Baka naman ang paghinga ko ay nakakaapekto sa feng shui ng kumpanya. Nag-aalala pa rin tungkol kay Zhao Qian. Huwag kang mag-alala, seryosong aksyonan ito ng kumpanya. Hay! Hindi iyon ang kinakatakutan ko. Ang kinakatakutan ko ay ang kumpanyang ito. Bakit parang malagkit na bigas, hindi matanggal-tanggal? Siya, nag-iisip na pala siya sa ganitong antas. Pinaparating niya sa akin na kahit matatag ang kumpanya ngayon. Kulang ito sa pagbabago, parang malagkit na bigas, walang sigla. Pinapaalala niya sa akin na kailangan ng pagbabago. Ano sa palagay mo ang dapat gawin para malampasan ang sitwasyong ito ng kumpanya? Sa palagay ko, ang pinakamalaking problema ng kumpanyang ito ay ang mga katulad ko. Napakarami, nakaupo lang sa pwesto at walang ginagawa. Buong araw ay puro kalokohan lang ang iniisip. Dapat talagang tanggalin ng maramihan. Ipinapakita niya sa akin na may mga redundant employees ang kumpanya. Kailangang streamline ang istruktura at ipromote ang mga tunay na may kakayahan. Handang-handa pa siyang magsakripisyo para lang may parating sa akin, napakalaki ng kanyang pangunawa at pananaw. Naiintindihan ko na, Liu Ruyan, ang iyong pagmamalasakit. Gets ko na. Huwag kang mag-alala, ang reforma ay magsisimula na. Sa'yo magsisimula, ipinapangako ko, itaas kita bilang Assistant Project Manager, ikaw ang mamamahala sa susunod na Star Project. Naniniwala ako na ikaw lang ang makakapagdala sa kumpanya
para malampasan ang deadlock. Assistant Manager. Diyos ko, langit at lupa, gusto ko lang matanggal. Bakit ba ang hirap-hirap? Bigo ang pagtatanggal, isang kiyan o isa pa. Karangalang titulo. Piso, piso, piso. Luyan, ito na ang Star Project. Tanggapin ang abandoned project sa East District, 3 taon nang natigil. Naniniwala ako sa kakayahan mo. Kaya mo itong buhay ng 3 beses. Utang, reklamo ng may-ari, tamad na contractor. Putol ang cash flow. Ay naku, hindi to abandoned project, kundi epic na malalim na hukay. Manager Gu, malaki ang problema ng project na to. Takot si Manager Liu, nawala na ba ang tapang mo? Sa paglutas ng problema ng kumpanya? O baka naman, puro ka lang daya? Tama si Manager Gu, ang project na to ay para sa sobrang galing. Kung sa tingin mo ay hindi mo kaya, Manager Liu, magsalita ka na ngayon, huwag mong sayangin ang kumpanya. Sige, 10% ang bigay ko sa pantusong to. Tatalon ako sa hukay na to, sinong nagsabing hindi ko kaya? Manager Gu, tatanggapin ko ang project na ito. Gagawin kong makulay at maingay. Kung hindi, tanggalin niyo na lang ako. Mabuti, yan ang determinasyong kailangan ko. Susuportahan ka ng buong kumpanya. Tang-A, nahulog nga sa bitag, yang malaking problema. Ay napakakomplikado, kahit ako ay nahihirapan. Hintayin kong masira ang pangalan mo at matanggal sa trabaho. Abandoned project, reklamo ng may-ari, putol ang pondo, perpekto. Ngayon, sino pa ang makakapagligtas? 100 bilyon. Sa wakas ay makikita na kita. Natanggap ang napakalaking task, Star Project Reward. 5 sentimos na pondo. Ikaw, magpakatao ka, lalabanan kita. Kung hindi ka magbabayad ngayon, wawasakin ko. Ang mga natitirang pinto at bintana, ibibenta bilang bakal, nagtago ang dating manager. Kailangan niyong magbigay ng paliwanag, mga Gu. Manager Liu, ikaf na bahala, si Boss Wang. Ay dating nasa ilalim, mag-ingat ka baka kasampalin. Sampalin? Mabuti, sige suntukin mo ako, masugatan ako sa trabaho. Tapos, tanggalin nila ako dahil sa malaking gulo. Boss Wang, mag-relax ka muna tungkol sa pera. Wala talaga kami sa account ng kumpanya. Walang kahit 1 sentimo. Ano? Niluluko mo ako? Paano naging panluloko? Wala talaga kaming pera. Hindi lang ikaw ang inutangan, pati ang construction team at bangko. Tingnan mo, may uwi ka pa ba dito sa building? Kumuha ka na lang ng kahit ano. Para may mabawi ka. Nababaliw na siya. Tuluyan na siyang nababaliw. Ginagalit niya ang Boss Wang. Hintayin mong masira ang lugar. Ganito na, kumilos na tayo. Unang bises kong makakita na mas matapang pa sa akin. Kahit papaano, hindi ka tulad ng mga sun na yun dati. Nagpapanggap lang para lokohin ako. Batang babae, totoo ka talaga. Okay, pwedeng ipagpaliban muna ang pera. Pero dapat mong ipangako sa akin, kapag umasenso ang proyektong ito, ang mga materyales sa susunod, dapat sa amin, sa Wang family. Hindi ganun, Boss Wang. Ang ibig kong sabihin, hindi magiging matagumpay ang proyektong ito. Sikreto sa negosyo, hindi pwedeng sabihin sa labas na palpak ang proyekto. Ako na ang bahala, desisyon na ito. Vide pala yun? Ang aking katapatan sa pagiging tamad, paano naging reputasyon sa negosyo? Sa mundo na ito, mayroon pa bang katotohanan na pwedeng pag-usapan? Host, dumating na ang swerte mo, 2 piso at 4 na sentimo. Ikaw ang isisi na pinadala ni Longa Ocean. Manager Liu, may rusa sa walaan, alam mo. Mga kinatawan ng may-ari na nag-away. Dumating na rin ang mga reporter, hindi ko sila mapigilan. Sino sa inyo ang responsible? Kailan ibibigay ang bahay namin? Mga kasama, ito ang bagong. Manager Liu na ipinadala ng grupo. Siya ang may buong kapangyarihan. Tignan natin kung paano mo ito haharapin. Ang mga may-ari na ito, hindi tulad ng mga supplier, madaling lokohin. Oportunidad, galitin sila, magdulot ng pangmasang insidente. Talagang sapat na para matanggal. Mga tito at tita, kuya at ate. Tungkol sa petsa ng paghahatid ng bahay, ang masasabi ko lang sa inyo. Sa taon ng unggoy. Anong ibig mong sabihin? Sobrang hindi maganda? Niloloko mo ba kami? At sa totoo lang, may problema ang kalidad ng proyektong ito. May problema sa disenyo, may problema sa lokasyon, ito ay talagang isang basurang proyekto kung ako kayo. Matagal na akong nagreklamo sa korte, pinababayad ang kumpanya hanggang sa mawalan ng pera. Nagpakita na siya, sa wakas nagpakita na siya, sa harap ng lahat ng may-ari. Aminadong basura ang proyekto. Tapos na siya, tuluyan na siyang tapos. Batang babae, masakit man ang mga sinasabi mo, ikaw ang una. Hindi namin niloloko, ano ang dapat namin gawin ngayon? Kami ay susunod sa iyo. Kami ay susunod sa iyo. Hindi, dapat niyo akong saktan, murahin.
Mag-rally sa harap ng kumpanya. Bakit? Bakit nang sinabi ko ito, nakuha ko pa ang tiwala nila? Ano ba ang nangyayari sa mga may-ari na ito? Host, walang oras para magsalita. Pera-pera na. 1 piso at 2 sentimo. Manjay, Ang liuruyan ay talagang kakaiba. Ang mga supplier at may-ari, lahat sila ay naloko niya. Kung ganito ang takbo, baka nga mabuhay niya ang proyektong ito na hindi natapos. Mabuhay? Panaginip lang yan. Dahil gusto siya ng mga tao. Bigyan natin siya ng gusto niya ng husto, Ao-chan. Ipadala mo sa kanya ang ultimate plan na inihanda natin. Man, ibig mong sabihin yung proyekto na gawin. Libreng CR at tambakan ng basura ang gusali? Grabe naman, yan, hindi, yan tatanggapin. Siyempre hindi. Pero sabihin mo, utos ito ng board. At kailangan niyang gumawa ng feasibility study base dito. Galing. Pag pinili siyang gumawa ng basurang plano. Kung tumanggi, swell siya sa board. Kung ginawa, hawak natin ang ebidensya laban sa kanya. Parehong talo siya. Gagawin ko na. Manager Liu, priority ito and board. Ito ang grand plan ni Director Suman para sa'yo. Kailangan mong gumawa ng feasibility report base dito. Heto na. Ang epic na plano para sirain ako. Kung ipasa ko to, hindi lang tanggal, baka. Sa mental hospital pa ako dalhin. Ang galing talaga ng plano. Gagawa ako ng report. Siguraduhin magiging feasible ito. Inanggap niya? Pinuri PA? Sira na talaga ang ulo niya. Manager Liu, ipinapatanong ni Gu kung may preliminary plan na para sa Star Project. Li, pakisiguradong maabot kay Gu. Pinaghirapan ko ito. Ziga. 10 bilyon. Siguradong 10 bilyon na to. Wala nang makakapigil sa akin. Ha ha ha. smart na tambakan ng basura, may libreng charging station. Tungkol sa report ni Manager Liu, 3 bises nang tumawag si Director Suman. Mag-uumpisa na ang board meeting sa 10 minuto. Kumpleto na ang lahat. Bago ang ibang agenda, tingnan natin ang kamanghamanghang gawa ni Deputy Manager Liu. Ano ba ito? Nakakahiya. Insulto ito sa ating lahat. Siguro akala ni Manager Liu, wala nang pag-asa ang proyekto. Kaya gawing libreng CR na lang para makatulong sa publiko. Tama. Sige, parusahan niyo na ako. Tanggalin niyo na ako. 10 bilyon ko, malapit na ba? Gu, ang hinirang mong tao, ganito ang ibinigay. May paliwanag ka ba sa board? O sasabihin mo rin ba na ang Guklan sa hinaharap ay magtataguyod ng mga gawain sa kalinisan at kapaligiran? Paliwanag. Siyempre kailangan. Ang nakikita ninyo ay mga siye at basurahan, ngunit ang nakikita ko ay ang pangkomersyal na pangunawa ni Manager Liu na lampas sa kanyang panahon. At kakayahang magbago. Ginamit niya ang pinakamababang halaga upang tugunan ang pinakamasakit na punto ng mga mamamayan. Una, magtipon ng tao, muling buuin ang sektor. Ito ang tinatawag na muling pagbuo ng pangunahing ekosistema. Buong suporta kay Manager Liu, gamitin ang kanyang estratehiya bilang gabay. Ang lahat ng mapagkukunan ng kumpanya ay unahing ilaan. Guyunshen, nawawala ka na ba sa sarili mo? Ito ay malinaw na isang bagay na walang kwenta. Tapos na ang pulong. Nagbago na naman ang sitwasyon. Presidente Gu, ang pag-unawa mo ba sa binabasa ay galing sa multo? 10 bilyon. Nasaan ka na ba talaga? Natukoy na ang plano ng host na parang pagpapakamatay ay binigyang kahulugan ng mataas na pamunuhan bilang isang estratehiyang parang Diyos na nagdulot ng matinding pagkabigo sa kontrabida. O kaya isang karanasan sa panghihikayat mo na magpapalakas ng iyong panghihikayat ng 100 bises. Pipiliin ang gantimpala na 10 piso. Pampublikong pagpapahirap, siguradong pampublikong pagpapahirap, sistema. Ito na ang huling pagkakataon ko. Pagmumura sa proyekto sa harap ng publiko, magdudulot ng krisis sa relasyong pampubliko. Tanggalin sa trabaho at 100 bilyon, ganito dapat ang script. Natukoy ang intensyon ng host na magsagawa ng pampublikong pahayag na parang pagpapasabog sa sarili. Mataas ang panganib sa paggawa ng 3, ngunit malaki ang potensyal nakita. Paunang bayad na pampasigla, 8.8 piso. Simulan mo na ang iyong pagtatanghal.
Ruyan, huwag kang kabahan, sundin lang ang napagkasunduan natin sa pulong. Direksyon ng muling pagbuo ng paunahing ekosistema, magsalita lang ng kaunti, magtakda ng tono. Sige, magsasalita ako ng dalawang pinakatotoo. Heto na, sa harap ng media at mga nagpautang. Tingnan ko kung paano mo ibabalik ang estratehiya ng kumpanya. Isang maling salita lang, wala ng pag-asa. Tungkol sa planong bituin. Ito ay isang malaking hukay mula simula hanggang katapusan. Pangit ang disenyo, walang magandang kinabukasan, sinumang sumubok ay malas. Nababaliw na siya, talagang nawawala na siya sa sarili niya, sumabog na. Guyun tingnan ko kung paano mo ito ayusin ngayon. Payo ko sa lahat ng may-ari, kung maaari ay umalis na kayo at humanap ng paraan. Payo ko sa lahat ng kasamahan, huwag ninyong tularan kami. Kung magtatagumpay ang proyektong ito, ako si Liruyan. Ay isusulat ang pangalan ko ng pabaliktad at lalabas na sa industriya ng real estate. Manager Liu, huwag mo nang sabihin. Alam kong natatakot ka para sa amin. Kapag mas mataas ang inaasahan, mas malaki ang pagkabigo, kaya sinabi mo na. Ang lahat ng masasakit na salita at pinasan mo ang lahat ng pressure. Ang bata mong ito ay talagang matapat, may eksena. Ang project manager ng GU ay para mapatahimik ang mga may-ari. Handang sirain ang sariling pangako, tunay na may malasakit sa industriya. Ganun pala, sobrang negatibong exposure. Nagdulot ng diskusyon sa lipunan, ginamit ang personal na reputasyon bilang pusta. Gumawa ng malaking suspenso at pag-asa para sa pagbangon. Siya ay naghahanda ng isang dramatikong kwento na walang takas kundi ang tagumpay. Ang pamamaraan ng komunikasyong ito, napaka-sofistikado. Hindi, paano naging ganito? Nasiraan na ba ng ulo ang mga taong ito? Malamig na tubig, paunang babala. Hindi ako, wala ako, paano nyo naintindihan? Sistema, anong klaseng tagumpay ito? Natukoy na ang pahayag ng host na parang pagpapakamatay ay binigyang kahulugan bilang responsibilidad at estratehiya. Matagumpay na nagpasiklab ng usapin at nakakuha ng simpatya mula sa masa. Dagdag na 6 punto sa pagiging kontrabida. Gantimpala, master ng reverse promotion, trial voucher, 24 oras o 13.5 piso. Kian, naku. Ang pagtanggal sa'yo, suman, ay dahil sa kawalan ng kakayahan. O ikaw lang Usian ay walang tapang. Kontrabida. Tanggalin mo ako. Manager Liu, Zaklap. Kamakailan ay medyo mahigpit ang pera. Sinabi sa akin ni Director Su, ang pondong ito. Hindi mabibigay. Ano? Nawalan ng pondo. Swerte ko. Walang pera. Tingnan natin kung paano mo ay reconstruct ang ecosystem. Yun. Paano ang ecological reconstruction? Ang proyekto ay dapat magtagumpay. Ako ay natanggal. 1-0 bilyon. Natukoy na ang critical na resources ay sadyang pinutol. Gantimpala sa magandang kapaligiran ng pagiging kontrabida, 6.6 piso. Samantalahin ang pagkakataon para mas mabilis na sirain ang sarili. Grabe naman ito, Director Son. Ito ay tulad ng pag-alis ng pundasyon. Ang pirma ni General Gu ay wala na ring saysay. Manager Liu, ang init talaga ng ulo mo. Dati ko pang naririnig na nanloloko ka. Gusto mo bang libre na lang silang magtayo ng gusali para sa'yo? Hala, hindi ba ito si Deputy Manager Liu na kayang gawing ginto ang bato? Manager Liu, bakit ang strategic plan mo? Naipis sa pera? TSK. Akala ko ba walang hindi masosolusyonan ng gila mo? Meron palang problema na hindi mo kayang lutasin? Sige, patuloy mong biruin ako. Itulak mo ako sa sulok. Kayong lahat. Nagkakasabwat kayong lahat, hindi na ako magiging manager. Nahuli na, bilis, sabihin mo na ang linyang iyon. Aminado ako, basura talaga ako. Walang kwenta pag wala ang resources ng kumpanya. Wala akong silbi. Ibabagsak ko na lang ang project na to. Pupunta na ako kay Boss Gu para aminin na wala akong kakayahan. Para matanggal na ako bilang basura. TSK. Boss Gu. Hindi ko na kaya. Basura ako. Hindi ko kayang ayusin ang Singshen. Walang pera, walang diskarte. Puro palpak lang ako. Ruyan, dahan-dahan lang. Hindi ako karapat-dapat maging assistant manager. Nakaupo lang ako dito. Pabigat lang ako sa kumpanya. Pakiusap, tanggalin niyo na ako. Ngayon na, agad-agad. Ito na lang ang maitutulong ko sa kumpanya. 1-0 bilyon. Itaas mo ang ulo mo. Ruyan, hindi ko inakala na para lang sa project. Gagawin mo ang lahat hanggang sa ganito. Ha? Ang finance department na nagbabawa ng pera, pressure ni Suman yun. Mas alam mo yan kaysa kanino man. Para hindi ako mahirapan, ginamit mo. Ang pinakamasakit na paraan para siraan ang sarili mo. Inako mo lahat ng responsibilidad at pressure. Hindi yon totoo. Basura talaga ako. Huwag kang sumuko. Hindi kita pababayaan. Boss Gu, pakinggan niyo po ako. Narinig ko na ang determinasyon at paninindigan mo. Hindi pwedeng pabayaan ng kumpanya ang tulad mo. Ang perang ito galing sa personal kong account.
Para sa project mo. Pondo para simulan. Ikaw, Liruyan. Ngayon ay espesyal na kinatawan mo ako na may buong kapangyarihan. Lakasan mo ang loob mo. Kahit anong mangyari, ako ang sasalo. Gusto kong makita. Sino ang maglalakas loob ng madlang sa'yo? Personal na tsek, espesyal na kinatawan. Guyonshen, perfect ka ba talaga sa pag-intindi? Sakit mo ba yan na walang lunas? System, tulungan mo ako. Nadetect na ang paghingi ng pagtatanggal ng host ay naintindihan ng management bilang matapang na sakripisyo. Nakakuha ng personal na pondo at walang limitasyong autorisasyon. Dagdag na 79 puntos sa 3 value, gantimpala na 3 piso. System, maging saksi ka sa kasaysayan. Ngayon ang araw ng ang laban para maging tanyag na sugaro na milyonaryo. Bibili lang ng mahal, bulok, pangit at mabilis ang proyektong hindi natapos. Diretsong tagalin. Boss Liu, ito ang pinakabago naming energy-saving na bubog. Energy saving. Ayaw. Hindi ba mas malakas sa kuryente? Ang bahay na hindi gumagamit ng kuryente, walang kaluluwa. Meron bang ganyan? Yung may kulay na parang kumikislap na ilaw pag sinaksak. Kumikislap na salamin. Mas magandang importe talaga. Huwag mo na sabihin sa king kung presyo ay mas mababa sa 100,000. Salamin na may kumikislap na ilaw. Una, balak bumili ng mamahaling di pangkaraniwang materyales sa pagdedecorate. Parang pag-aksaya ng malaking pera. Tigil. Ito yung grade naming salamin, may konting depekto. Pinoproseso pa namin. Depekto. Tawag dyan ay natural na texture. Kaluluwa ng wabi-sabi style, gets mo ba? Ito na iyon. Presyuhan mo ng top tier na slab, 200 tonelada muna. Punuin mo ng AA ang buong labas ng building. Presyo ng top tier slab? Manager Liu, hindi pwede. 2. Liu yan, wala KBA. Defective to, pag nalagay sa labas at naarawan, masisira lang. Gusto mo bang gumawa ng building o sirasiya na bahay? Ano ba alam mo? Yung pare-parehong perpekto, yun ang baduy. Gusto ko talaga yung ganitong may pagkasira. Risk? Takot ba sa risk ang art? Isulat mo. Pangalawa, sadyang pinapalitan ang dekalidad ng sira, mamahaling materyales. Malubhang peligro sa kaligtasan ng gusali, Liu Ruyan. Patay ka! Liu yan. Ano kaya, yang kalokohan mo tak? Nagmamadali ang project team sa pera. Nagpatigil ng trabaho. Tapos ginastos mo lahat dito. Ano ba alam mo? Ito ay landscape art. Skeleto ng blessing, lagyan pa ng mga pako. Ito ang magiging landmark ng kumpanya. Landscape at pa. Isipin mo kung walang magandang art design. Paano magkaka-interest ang clients na bumili? Puro ka porma lang. Anong forma? Ikabit mo yung gripo. Patakbuhin papunta sa gate, tawag dyan ay cash flow waterfall. Siege, magpa kalokoloko ka. Milyon-milyong basurang art, sana dumating na ang termination letter. Positibo 200 points sa pagiging A, reward sa iyo 20 cents. Ako ay tao ng malalaking pangyayari. Para ba sa pera to? MGA board members, media friends. MGA property owners. Ito si Manager Liu Uyan. Gumastos ng personal na 1 milyon ni Boss Go para sa feature na ginawa para sa atin. Sirang materials. Kakaibang dekorasyon, walang silbing tanawin. Ito ay krimen sa kumpanya, paglapastangan sa tiwala. Patunay ay malinaw. Lahat ng pagbili ay sa presyong lampas sa merkado. O mga materyal na puro porma lang. Heto na, public execution, sistema, saksi sa huling hakbang ko. Patungo sa 10 bilyon. Ang host ay nasa gitna ng malaking aksidente, 3 value sumabog. Premium 6.6 piso para sa end of life care. Magbigay ng iyong acceptance speech. Manager Liu, inakusahan ka ni Director Su ng pag-abuso sa pondo at pagsira sa proyekto. Ano ang iyong tugon? Aminado ako. Tama lahat ang sinabi ni Director Su. Ang 10 milyon, puro basura ang binili ko. Ang rock na yan, tawag dyan ay balangkas ng kapalaran. Ang proyektong ito, mula sa disenyo hanggang sa pagbili, isang malaking gulo. Ako, si Liu Ruyan. Ang pinakamalaking pagkakamali. Bilisan nyo, tanggalin nyo ako, simulan ang proseso. Manager Liu, hindi mo na kailangang magpaliwanag, naiintindihan namin. Ha? Sinadya mong bilhin ang mga bagay na maganda lang tingnan pero walang silbi. Para ilagay ang tunay na gastos sa pagbebenta ng bahay. Dibya, ito ang tinatawag na pakunwaring proyekto. Ang rack na ito ay hindi ba tunay na damdamin namin bilang mga bumibili ng bahay na may utang? Sobrang totoo, sinusuportahan ka namin. Ito ay hindi ordinaryong proyekto, ito ay paghamon sa panlasa ng masa, na malaking installation art.
Ang susunod naming feature ay hindi manifesto sa gaho, kundi radical na practice ng isang manager. Ganun pala, Ruyan, ginamit mo ang pinaka-controversial na paraan para pasiklabin ang usapan, binigyan mo ng natatanging halaga sa kultura ang proyekto. Ganito na ba kaloko ang mundo? Installation art. Cultural empowerment. Sistema, nag-a-apply ako ng work injury. Sa isipan, Na-detect na ang public self-destruction ng host ay binigyan ng collective sublimation. Matagumpay na naging cultural event ang Business Crisis. Positibo 250 sa 3 value. Premyo, pansamantalang titulong Creative Genius o 1.5 sentimo. Kian, ika-negatibo 21 siglo na. May gumagawa pa rin ng ganito kaliit na unit ng Kian. Mali na naman ang report noong nakaraang buwan. Dahil dito nasigawan ako. Ito, last quarter S performance evaluation. Huvak ka ng umasa. Nga pala, ang backlog sa public system na ito. Dapat matapos ang system ngayon. Kung hindi, bukas huwag ka nang pumasok. Paumanhin Manager Long, may trangkaso ako nitong nakaraang araw. Gagawin ko ang mga trabahong ito, pero ang bonus, kailangan talaga sa bahay. Excuse lang ba ang problema sa bahay? Hindi nagpapaubaya ang kumpanya. Kung hindi mo matatapos, umalis ka na. Ang pagtanggal ay parang walang katapusan. Araw-araw ganitong pang-aapi sa trabaho. Teka muna. Pang-aapi. Dangal ng katarungan. Kung makakita ako ng hindi patas, sisigaw ako tapos sobrang lakas ng reaksyon ko. Magdudulot ng away at dahil dito, masisira ang harmonya ng grupo. Gulo at panggugulo, matanggal na ako. Ayoko ng sinabi mo. Liu Ruyan, ano ba ang pakialam mo? Gusto mo na namang magpa-importante. Anong hindi ko pakialam? Para bang sa'yo ang kumpanya, basta-basta ka na lang magbabawas ng bonus. Basta-basta ka na lang magtatanggal. Alamin mo ang labor law, gusto mo tawagan ko na ngayon? Ang Labor Department, live na ilalantad ang GU Corporation. Pang-aapi ng management, pagbabawas ng sahod. Nagkakalat ka. Siya naman ang may kasalanan sa trabaho. Zhu, huwag kang matakot pag ganitong pagbabawas ng bonus. Isang reklamo lang, siguradong panalo. Hanapin ko na ang complaint hotline. Magtulungan tayo. Ilalantad natin ang mga kalokohan ng kumpanyang ito, mag-trending tayo. Ikaf, Liu Euyan. Ito ay pananakot sa kumpanya at pag-udyok sa mga kasamahan. Gusto mo tawagan ko na ang gwardiya para itapon ka palabas? Itapon mo ako, sige nga. Para makita ng lahat. Paano gawin ng corporation ang mga empleyado sa amin to? Manager Long. Ang halaga at tamang proseso, hindi dahil lang sa sinabi mo. Ang bonus ni Lao Zhu, ayon sa sistema, dapat i-recompute. Ano? Ang paraan ni Manager Liu, makaresahan, pero may lakas siyang ipaglaban ng hindi patas. Ipagtanggol ang karapatan ng kasamahan. Ang prinsipyo at tapang na ito ay bihira sa trabaho. Ha? Hindi ako, wala ako. Tapos na ito, ayokong mangyari ulit. Ang anumang katulad na sitwasyon. Opo. Prinsipyo, tapang, gusto ko lang matanggal eh. Bigla na lang akong naging modelo ng empleyado, Boss Gu. Ang filter mo ba ay pang military grade? Boss Gu. Bigla ang pagtawag. Baka dahil kahapon sa pag-udyok ko sa labor arbitration. Ayos. Sa wakas, na-realize niyang ako ang black sheep. Iiyak siya habang pinapatay ako, system. Countdown ng 100 bilyon, hindi ba dapat tumunog na? Ruyan, umupo ka, huwag masyadong mahiya. Nakita ko na ang periodic report ng Star Project, ang reaksyon ng publiko ay talagang kakaiba. Pero ang resulta ay hindi inaasahan, ang galing mo. Sobra naman po, Gu. Nagkataon lang. Kahapon sa project office, nandun din ako, nakita ko kung paano mo ipinaglaban si Lao Zhu. Ang tapang mo, sinabi mo pang tatawagan ng labor office. Direkta man ang paraan mo, pero ang pagmamalasakit mo. Sa hustisya, naramdaman ko yon. Huwag po kayong magkamali, Gu. Biglaan lang iyon. Nagwala lang ako. Ayoko lang talaga kay Manager Long. Gusto ko lang siyang guluhin, wala akong pakialam sa kumpanya. Impulsibo ako. Walang disiplina, hindi bagay sa managerial position, bilisan mo. Sabihin mong mali ako, tanggalin mo na ako. Ganoon ba? Pero ang narinig ko, binanggit mo ang labor law. Binanggit mo ang sweat money. Ruyan. Matapang ka, pagtutuunan ko ng pansin ang mga pangangailangan ng empleyado. Based sa historical data, less than 5% ang chance na matanggal ka. Advance cancellation price, 950 cents, 0.0. 50 cents. Ang kuripot mo na, system. Mali ang desisyon ko, mali talaga. Dahil sa natatanging strategic vision, pinagpasyahan ng board na ang core strategy ng grupo sa susunod na 3 taon
Ang Asia Pacific Innovation Center ay ipagkakatiwala kay Manager Liruyan para sa full implementation. Nababaliw na ba kayo? Iyon ang feature bet ng grupo. Tapos ibibigay sa kanya na ang project ay pang public toilet art. Cool. Binigyan ka ba ng kulang? Hindi ka dapat ang ganitong project para sa kanya. Q, on creativity and I Manager Lou. Nakita namin, pero ang Innovation Center ay may kinalaman sa international assets. Cutting-edge industries, baka mas better kung may mas experience na ta. Experience. Ang conventional experience ay hindi makakapagbukas ng bagong landas. Naniniwala ako na ang unikin na pag-isip ni Ruyan ang susi para sa bagong simula. Asia Pacific Innovation Center. Investment. Astronomical figures. Kung masira ito, hindi lang matanggal. Pwedeng makulong pa ako sa International Business Crime Court. 100 bilyon, ang aking 100 bilyon, sumakay ka na ba? Sa spaceship para sunduin ako. Babala, napansin ang pagdating ng napakalaking entablado ng Zuolan. Ultimong misyon, nahulog na bituin, ay nai-upgrade sa bumagsak na imperyo. Layunin ng misyon, ganap na sirain ang Asia Pacific Innovation Center. Panghuling premyo, 10 bilyong cash, legendary wast, honorary title, permanent. Host, dumating na ang iyong kapalaran. Boss Gu. Ako gagawin ko ang lahat ang proyektong ito. Gagawin itong walang katulad. Mabuti. Yan ang gusto kong determinasyon. Huwag kang kabahan at huwag matakot sa anumang hadlang. Ito ang iyong entablado. Kung may kailangan ka, diretsuhin mo lang ako. Huwag kang mag-alala, Boss Gu, hahanapin kita. Kapag sinabog ko ito bilang fireworks, ikaw ang una kong hahanapin. Pirmahan ang termination notice. Haha. Pwede nang simulan ang plano. Bigyan muna natin siya ng konting tamis. Naiintindihan ko, Manji. Sisiguraduhin ko na siya. Si Guyun Shen ay magiging lubog sa kawalang pag-asa. Masyadong malakas, masyadong mahal. Pass. Ito na lang ang piliin. Honest Universe Materials Co. That's kakagawa lang ang saya-saya. Ang may-ari ay ang kanyang tiyuhin. Mas maganda, family business, mataas ang tiwala. Manager Liu. Ang kumpanyang ito, 100K lang ang registered capital. Walang record sa industriya. Hindi ba? Ano ba ang alam mo? Ang mga giant ay nagsimula rin sa maliit. Dapat tayong magkaroon ng incubation mindset. Pirmahan agad ang kontrata, taasan ang down payment sa 50%. Ipakita natin ang ating sincerity. Tang, hinihintay lang namin na gawin mo yan. Ang kumpanyang ito, handa na ni Manji. Kapag na-receive na ang pera, biglang mawawala. Pangalawang hakbang, design genius, ang mga plano ninyo ay ordinaryo. Kailangan nating magrevolusyon. Ang main building, wag straight, idisenyo mo na parang Cephal double helix structure. Parang nakatwist na kawayan. Sumisimbolo sa pagtatalik ng buhay at teknolohiya. Manager Liu, ang struktura na ito. Hindi talaga pwedeng gawin. Sa mechanics, isa itong katatawanan. Huwag kang maging limitado ng common sense, dapat nating yakapin ang imposible. Ito ang direksyon na dapat pagtibayin. Gusto kong maging ang building na ito. Ang pinakamagandang katatawanan alamat sa buong mundo. Boss Gu, ang desisyon ni Manager Liu ay kumalat na. Pagpili ng shell supplier. Disenyo na nakakagulat. Gusaling paikot-ikot. Pinagtatawanan na ng industriya at nagkakaroon ng pagbabago sa presyo ng stock. Tumawag ang ilang matatagal na miyembro at mariin ang kanilang pananalita. Bigyan. Bigyan pa siya ng konting oras. May dahilan siya sa ginagawa niya. Ginonggo. Magulo ang publiko, nagbabago ang presyo ng stock, at napakalaki ng pressure sa boss. Sa pagkakataong ito, sigurado walang pagbabago. 10 bilyon, naamoy ko na ang iyong plano. Babala, ang mga negatibong komento mula sa labas ay lumampas na sa limitasyon. Ang galing ng host, 10 piso ang premyo. Pero nagdududa pa rin ako, ikaw ba ang gumawa ng operasyon sa aking dibdib? Ngayon ay magaan na ang pakiramdam at masaya. Ngayon na, ipahayag ang walang tiyak na pagpapahinto ng proyekto. Gulatin ang lahat, 10 bilyon, narito na ako. Handa na ang lahat. Ang kanyang plano sa paikot-ikot na pundasyon. Huwag kang mag-alala, Sisterman, ako ay nag-aalaga na ng geological report. Basta't magsimula siya ngayon, ang tradisyonal na lugar ng proyekto ay magkakaroon ng maliit na sorpresa. Batay sa komprehensibong pagsusuri, ipinapahayag ko. Ang proyektong Asia Pacific Innovation Center ay Ginonggo.
Manager Liu, ang responsible sa konstruksyon. Tumawag para sa inyo. Manager Liu, ayon sa inyong ipinili, na double helix earthquake-resistant foundation plan. Natuklasan sa tradisyonal na pagsisiyasat ang hindi nakalista, na malaking underground cave na may lalim na higit sa 50 metro. Kung itutuloy ang orihinal na plano, sa aw na ito, ang buong konstruksyon at kalapit na subway line ay mabubuwal. Himala Manager Liu, paano nyo ito nagawa? Kahit ang pinakamodernong instrumento namin ay hindi ito nakita. Ang inyong mukhang kakatuwang paikot-ikot na disenyo ay perpektong umiwas sa lahat ng panganib. Hindi ito simpleng disenyo. Ito ay himalang pag-iwas sa panganib. Kaya pala. Noon pa pala, para itago ang kanyang lihim na pagsusuri sa geological risk, handa siyang magpanggap na masama. Para lokohin ang lahat, kasama ako, para masiguro sa huling sandali na walang mali. Bayani, si Manager Liu ay talagang guardian angel ng kumpanya. Junggongkip. Paano nangyari? Yun ay dapat ay atin. Imposible. Paano ito nangyari? Paikot-ikot na earthquake resistant. Sistema ng kuweba, mali ba ang script na nakuha? Na-detect na nakaiwas ang host sa isang malaking sakuna sa engineering. Gantimpala, isang pirasong barya. Kahit kuweba hindi ako kayang talunin, diretsahan na, bawal ang overtime. I-paralyze ang proyekto, sa pagkakataong ito, dapat ako matanggal. Tigil muna kayong lahat. Simula ngayon, ipapatupad ang mandatory on time out sa grupo natin. Ang sinumang naiwan sa workstation pagkalipas ng 6 oras 1 minuto, multa. Kung hindi natapos ang trabaho, bukas na ulit. Health first, progress bahala na. Liu Ruyan, nawawala ka na ba sa sarili mo? Ang mga kalabang kumpanya, nagsusumikat sa 900 at 96, tapos bawal ang overtime. Sino ang mananago sa relay? Akala mo talaga protektado ka ni Gu? At pwede ka nang gumawa ng kahit ano? Ganito nga, gawing malaki. Vice Manager Long, ano ba ang alam mo? Ito ay tinatawag na people-oriented management. Ang empleyado ay hindi robot. Sinabi ko na dapat mag-innovate. Ang sistema ay ginagawa ng kumpanya para sa iyo. Kung dahil sa sistema ko, ay mabibigo ang proyekto. Kusang loob akong tatanggapin ang pagkatanggal. Walang reklamo. Sa totoo lang, masarap din ang makauwi ng maaga. Isinugal pa niya ang pagkatanggal. Baka may plano talaga siya. Gu, nagikot ako sa office kanina. Ang ibang departamento ilaw lahat, pero ang Innovation Center, ang project area madilim. Ang sistema ni Manager Liu, 3 araw nang ipinatutupad. Sinasamantala ng kalabang kumpanya ang pag-unlad, malakas ang reklamo sa loob. Sabi ng mga veterano, ito ay pagwasak sa sariling kuta. Kakagawa lang niya ng malaking kontribusyon ngayon. Naniniwala ako sa kanya. Tiyak may sarili siyang plano at ideya. Ruyan, ano ba talaga ang balak mo? Ang paggamit ng pagkatanggal bilang pusta, para ba akong pilitin na magpahayag? O para malaman ang tunay na efficiency ng team? Bigyan pa siya ng 1 linggo. Naniniwala ako sa kanya. Kung sakaling mali ito, gagawin ko ang lahat para maprotektahan siya. Ang proyekto ay tumigil. Puno ng reklamo. Nag-aalinlangan ang boss. Perfect, sistema, ano ang sansa na matanggal ako? Na-detect na ang anti-human progress management ng host ay nagdudulot ng internal conflict. Bilang pamagat ng 3 halaga 150 award, Pangingisda Pioneer. Ang tsansa ng pagkatanggal ay tumaas sa 45%. Host, magpatuloy sa iyong pagiging troll, gantimpala, 1 pirasong barya. Astig ang sistema, konti lang, baka ka mabankrupt. Aksidente lang, nasira ang gamit ng publiko, sira na, hindi ko kayang bayaran. Ako na ang bahala. Tignan mo, lahat tapos na mag-report, nakatulala lang, hintayin lang malugi ang proyekto. Tingnan natin kung sino sa inyo ang makakatawa pa. Tuloy lang ang pagmumura, hintayin nyo ang malaking balita na gagawin ko. Yakap. Nasagip, sa kritikal na sandali, ang bilis ng reaksyon ni Gu. Ang proteksyon na to, ang sihi ko, totoo talaga. Okay, kalang. Liu Ruyan ang kalikot mo. Sinasadya mong sirain ang gamit ng kumpanya, at muntik pang masaktan ang makina na to, katumbas ng 1 taon mong sahod. Ay, parang may tumatagas na kuryente sa makina na to. Kanina, nakatayo lang si Gu sa tabi. Kailangan ng seryosong aksyon. Lauzu, kailan huling na-check ang equipment na to? Halos 2 taon na, dati nang nag-report ang admin na sobrang init ito. Pero walang budget para palitan. Isang luma at may sira na equipment, ginagamit sa importanteng meeting room. Manager Long, ikaw ang responsable sa logistics. Hindi ko alam. Kung hindi dahil kay Ruyan na aksidenteng nakatuklas ng sira. Sa susunod na matagal na meeting, baka magkasunog. Ruyan, salamat sa walang malay mong ginawa. Nakatulong ka sa kumpanya na maiwasan ang aksidente. Ako. Hindi ako.
Alam ko. Gusto mong gumawa ng aksyon sa susunod na may makita kang peligro. Pwede mo sabihin sa akin. Hindi ako, wala ako. Gusto ko lang matanggal sa trabaho. Gyu, nuclear power ba ang imagination mo? Detected. Destructive action ng host aksidenteng nag-trigger ang safety alert. Matagumpay na naiwasan ang aksidente at lumakas pa ang pagtingin ng target. Positibo 50 points sa troublemaker at natanggap ang titulong Human Thieves. Host, focus sa pagiging troublemaker. Hindi, tanong ko lang. Title lang to, walang pera. Ang kuripot. Hindi pwede. Hindi pwedeng magustuhan ako ni Guyun Shen. Masama to para sa akin. Dapat maging aral ito lahat ng lumang equipment sa kumpanya. Agad na i-check. Muli, palagi siyang ganyan, mukhang pabigla-bigla. Pero palagi siyang nandyan sa mga importanteng sandali. Ano pa ba ang meron sa'yo? Na nagpapakilig at nagpapasaya sa akin. As proposed, lahat ng project team, 40% salary increase. Dagdag ng emotion leave, fan leave, at 5 ang team building budget monthly. Liu Ruyan, gusto mo bang bankruptin ang kumpanya? Ang mga gastos ay biglang tumaas. Saan ang kita ng proyekto? Hindi na dapat pahintulutan ni Gu, ito ay hayaan pagkasaya sa interes ng mga shareholder. Ruyan ang iyong dahilan. Ang kaligayahan ng empleyado ay produktibidad. Sobrang pamumuhunan, maniwala ka sa akin, sigurado ang kita. Lagi siyang may mga sorpresa, baka ngayon din. CJ, kaya sa iyong grupo ng proyekto, subukan natin ng 1 buwan. Liu Ruyan, kung sa susunod na buwan, ang kahusayan ng proyekto at mga bagay ay hindi makabuluhang umunlad, maghintay ka na lang na matanggal. Su, ikaw talaga ang aking naiintindihan. Hintay ko lang ang iyong salitang iyon, yehe. Countdown ng pagtatanggal, 30 araw, sandali lang ang bilyon. Tama na. Ako ang may pananagutan sa desisyong ito kung may magdududa kay Manager Liu. Ay pagdududa sa akin, si Guyun Shen. Bakit nandito ka pa rin kung hindi dahil sa iyo, may bilyon na ako? Gu, Manager Liu, ang manpower ng grupo ng proyekto sa 1 buwan. Tumaas ng 300%, babala sa cash flow kung magpapatuloy ito. Ang buong kumpanya ay babagsak. Ruyan, masyado mong pinalaki ang laro mo. Ang progreso ng proyekto ay tumigil, ang gastos ay hindi makontrol. Maaari pa ba akong magtiwala sa'yo? Na-detect na ang pagpapatupad ng host ng bankruptcy-style welfare ay nagdulot ng financial crisis. Dagdag na positibo 200 sa 3 halaga. Gantimpala ang pansamantalang titulong Goddess of Generosity. Paalala, ang tiwala ng boss ay bumaba sa 60%. Gantimpala ng 5 sentimo bilang insentibo. Magandang sistema. Tinanggap ko ang iyong kabutihan, ibalik mo na lang ang iyong titulo. Ang iba, ginagamit ang pera ng kumpanya para bumili ng suporta. Kapag nabigo ang proyekto, siya ay yayakap kay Gu, ligtas siya. Kayong sumisigaw. Mabuhay si Manager Liu. Hindi naman, noong nakaraan ay naiwasan niya ang kuweba. Swerte lang iyon, tingnan mo ngayon, ang trabaho ay hindi umuusad. Araw-araw ay welfare kapag nabigo ang proyekto. Ang unang matatanggal ay kayo, mga masayang empleyado. Nga, ihiwalay ako, pagdudahan ako. Malapit na sa bilyon. Gu. 3 bises nang hinihingi ng board, nagreklamo ang mga empleyado. Ang welfare group ay walang ginagawa, naiinggit ang ibang departamento. Lumalala ang internal conflict. Ano ba talaga ang gusto niya, Ruyan? Sinusubukan mo ba ang pagkatao o ang aking limitasyon? Hindi ko na kaya ipaalam kay Manager Liu. Itigil muna ang welfare project. Bawasan ng 30%. Bigyan mo ako ng paliwanag. Kanselahin ang mga benepisyo ni Manager Liu. Sinabihan ko na kayo na huwag magyabang. Huwag magyabang, hintayin muna ang proyekto. Tingnan natin kung anong gagawin ninyo. Emergency notice. Kumpirmado ng client, ipapadala sa lahat ng grupo. Lahat ME core requirement documents, mali. Lahat ng ginawa ng mga grupo sa nakaraang linggo. Lahat ng pinagpuyatan, invalid. Milyon-milyon ang nawala, tanging grupo lang ni Team Leader Liu. Dahil mahigpit silang sumusunod sa oras ng pag-uwi. Tinanggihan ang walang kwentang overtime, kaya hindi nila sinimulan ang maling version. Sila lang ang grupo na zero loss. Ano? Paano nangyari, tu? Manager Liu, alam Montag na pala? Ha? Ako? Hindi ko alam. Longa Ocean, ano to? Ito ba ang professionalism mo bilang kontrabida? Kahit simpleng bagay, hindi mo magawa. Ang pagiging tamad ng host ay nakaiwas sa malaking pagkawala. Work value positibo 100. Ang tiwala ng boss ay bumalik sa 65%. Reward, Lack Aura, Pansamantalang Kontrabida Face Pain Value plus 10.086.
Reward na 2 pesos ay na-deposit na sa bank account. Hindi na nga lang natin pag-usapan kung gaano ka-absurdo to. 2 piso lang, kailangan pa ba i-deposit sa bank? Ito, Global Excellent Materials, 3 buwan pa lang, kahina-hinala ang registered capital. Ang presyo ay 3 beses na mas mahal kaysa sa iba. Perfect, ikaw na. Tapos na, edited na ang photos at recordings, Liu Ruyan. Ngayon, sigurado kang malalagot. Gu Yunshen. Tingnan mo ang ginawa ng pinagkakatiwalaan mo. Matagal na siyang nakikipagsabuatan sa peking kumpanya, kumukuha ng malaking kickback. Gu, chinek namin, peking kumpanya lang yon. 2 milyon ang tinanggap ni Liu Ruyan bilang consultation fee. Ginagawa niyang ubos ang kumpanya, handa na ang mga peking dokumento. Peking bank records. Lucian, tama ba? Hindi makikita. Liu Ruyan, tapos ka na. Imposibleng gumawa siya ng ganito. Naniniwala ako sa kanya. 2 options, either tanggalin si Liu Ruyan. Bigyan ng paliwanag ang board. O kaya, dapat nang palitan ang posisyon mo bilang presidente. Ruyan, bigyan mo ako ng paliwanag. Kahit nalokohin mo ako, Heto na, final verdict, darating na ang 100 milyon. Liruyan nagpaliwanag. Wala nang paliwanag na kailangan. Ako ang gumawa, tanggalin mo na ako. Gu umamin na Zia. Kailangang i-report sa pulis, bawiin ang ninakaw. Liruyan, Ikaw ay, Gu, malaking pagbabago. Manager Liu ay pumirma ng kontrata. Kasama ang transfer ng core technology, 10 taong walang interest, at bukod pa, nabuksan ang daan sa Europa, at ang tinatawag na kickback. Ito ang personal na account ni Manager Liu. Walang 2 milyon na pumasok, at siya pa ang gumastos. 20,000 para sa third-party fees. Ito ay, kanyang sariling reputasyon ang nakataya. Hindi, impossible ito. Ruyan, nagdradrama ka na naman, alam mo na. Espesyal ang background ng kumpanyang ito, kaya paulit-ulit mong ginagamit ang mahal na kontrata para linangin ang kalaban. Pero sa totoo, strategic contract ang pinirmahan. Kahit ikaw mismo ang gumastos, tinitiyak mo ang kalidad ng kontrata. ako, gusto ko lang bumili ng mahal na basura. Ruyan, pasensya na. Desisyon ko, simula ngayon, sa Asia Pacific Innovation Center. Ikaw ang magkakaroon ng pinakamataas na kapangyarihan sa desisyon, ang iyong kagustuhan. Ang magiging direksyon ng kumpanya. Ang babaeng ito, malakas, misteryoso, at nakakainis na cute. Siya ay akin, walang sinuman ang pwedeng manakit. Rothschild Occupation Agreement, pinakamataas na kapangyarihan, sistema. Pwede pa ba itong laruin? Na-detect ang suicidal business behavior and gay host. Nagsist bilang guard, level business operation. 3 value plus 888, reward na 88 cents. Ang perang ito, kahit ibigay mo, hindi ko kukunin. Ruyan, sa totoo lang, hinahangaan kita. Si Suman ang nag-utos sa akin noon. Itong basong ito, pagbabayad ko. Nagpapanggap na mabait, pero failed attempt na akitin ang katrabaho, kaya natanggal. Parang totoo, subukan natin, Manager Long. Seryoso ka ba? Sa totoo lang, sa tingin ko, symmetrical ang abis mo. Yok, tiisin para sa 10 bilyon. Yan, lasing ka na, ihahatid kita. Manager Long, ako ang ihahatid mo. Saan pupunta ang project manager? Gu. Bakit ka? Sabi ni assistant sa client report. Si Long Maosyan ay lihim na nakipagkita sa kanya, talaga nga. Huwag mong gagalawin ang tao ko. Boss, nanggugulo ka na naman. Boss Q. Sabi ni Manager Long, sobrang lungkot niya at gusto niya. Nang kasamang mag-usap ng malalim tungkol sa aesthetics ng EBIS. Maganda yan, Manager Long. Bukas, pupunta ka sa logistics department bilang full-time supervisor. Ng paglilinis ng mga siya at paghahanda ng air freshener sa buong kumpanya. Ngayon, Alice, Opo. Ruyan. Lasing ka na, ihahatid na kita pauwi. Nasaan ako? Ruyan, gising ka na.
Masakit pa ba ang ulo mo? Nako, nagkagulo sa pagkalasing hindi naman. Pero ang hinala ng sexual harassment sa boss, baka mawala ang 1-0 bilyon. Hindi masakit, Boss Gyu. Wala akong maalala kagabi. Wala bang nangyari? Huwag kayong mag-alala. Ganun ba siya kabilis magdistansya? Ruyan, pagkatapos ng kagabi, mas lalo akong naniniwala. Nakarapat-dapat ka sa buong tiwala ko. Ruyan, nagpa siya ang grupo na simulan ang cloud plan. Ang pag-acquire at restructure sa malapit ng magbagsak na Hongyuan Group. Hong Yuan, yung may utang na 10 bilyon at libo-libong empleyado. At puno ng kaso na parang black hole sa negosyo. Ito ang pinakamalaking pusta ng grupo sa kasaysayan. Kung magtagumpay, akyat ang Gu Group sa tuktok. Kung mabigo, maaaring malugi ng malaki ang Gu Group. At ang buong responsibilidad ay nasa project manager. Natiyak na tatanggalin ng board at haharap sa malaking bayarin. Tiyak na tatanggalin. Malaking bayarin? Hindi ito task. Ito ay direktang tiket sa 1-0 bilyon. Ultimate task, The Fallen Empire. Final chapter triggered. Task goal, sirain ang cloud plan at magdulot ng malaking pagkatalo sa Gu Group. At makatanggap ng 1-0 bilyong cash at Business Grim Reaper Lifetime Achievement Award. Host, dumating na ang ultimate battle. Ruyan. Alam kong mahirap ito. Hindi, Boss Gu, kaya ko ito. Dapat kong kayanin. Walang ibang karapat-dapat sa task na ito kundi ako. Hindi ko ito pwedeng sirain o. Kung hindi ko ito masira, ibibigay ko ang ulo ko. Ruyan, ikaw. Salamat sa tiwala, Boss Gu. Tatapusin ko ito agad sirain. Sa harap ng pressure na kayong pabagsakin ang sinuman. Sobrang determinado at handang mamatay siya. Liruyan, parang nagkakagusto na ako sa'yo. Batay sa nakaraang ipinakita ni Manager Liruyan, na pambihirang kakayahan sa paglutas ng problema, nagpa siya ang board. Na ang ultimate strategy ng grupo, ang cloud plan, at ang comprehensive acquisition. At restructure ng Hongyuan Group. Ay pagkakawala ni Liruyan, bilang full-time overall in charge. Siya ang magkakaroon ng pinakamataas na kapangyarihan sa paggawa ng desisyon at lahat ng mapagkukunan ng kumpanya. Ay kanyang ipamahagi. Manager Gu, napakadelikado nito. Ang Hongyuan ay isang malaking problema na may utang na 10 bilyon. Si Manager Liu ay kulang pa sa karanasan. Ito ay tungkol sa buhay o kamatayan ng grupo. Manager Gu. Ako ay kumakatawan sa ilang direktor, nagpapahayag ng matinding pagdududa. Ang pagbibigay ng buhay ng grupo sa isang taong umaasa lamang sa swerte at intuition ay isang napaka-irresponsableng laro. Tama si Manager Gu, ang expertes ni Manager Liu ay gawing art exhibit ang construction site at bilhin ang loob ng mga tao sa pamamagitan ng benepisyo. Ngunit ang acquisition at restructuring ay isang madugong digmaan sa negosyo. Alam ba niya ang asset stripping? Marunong ba siyang makipagnegosyate sa utang? Sakaling. Gawin niyang isa na namang postmodern art na bankruptcy case na pwedeng pagtawanan. Tama, mas mabuti pang mas murahin mo pa, Suman. Longa Ocean, kayo talaga ang boses ko. Hayaan nating isipin ng lahat na ako ay papunta sa kamatayan. Para kapag nagkamali ako, walang magugulat sa proseso ng pagtatanggal. At ito ay magiging mabilis at maayos. Ang bilyon-bilyong fireworks ay nag-iinit na. Naiintindihan ko ang inyong mga alalahanin, ngunit ang tunay na kakayahan ay hindi limitado sa karanasan. Si Manager Liu ay patuloy na nagpapatunay ng kanyang halaga sa bawat resulta. Ngayon, pinipili kong maniwala. Sana ang paniniwala ni Manager Gu ay hindi maging epitapyo ng buong grupo. Tayo ay maghintay at makakita. Hanggang doon na lang. Huwag ninyo akong paniwalaan kapag nagkamali ako ang inyong laway. Ang magiging fireworks ng aking bilyon-bilyong bonus. Manager Gu, ang Hongyuan ay isang lesyan. Si Manager Liu ay Naniniwala ako sa kanya, palagi siyang nakakagawa ng himala. At ang kanyang tingin noong umalis ay puno ng kumpiyansa sa tabumpay. Ang Deputy General Manager ng Production Department ay puno ng kumpiyansa sa tabumpay. Vice President Chen, ito ay ang bagong Meshas na ipinadala ni Manager Gu, si President Liu. Ito si Vice President Chen Chang, isang veteran SA Hongyuan. Ang iyong kanan at kaliwang kamay, matagal na kitang hinahangaan. Si President Liu ay bata pa at puno ng tapang. Ito ay ang kasalukuyang kalagayan ng kumpanya. Naway bigyan mo kami ng payo. Ang lahat ng assets ng kumpanya ay utang. Tingnan natin kung paano mo ito lulutasin. Maganda. Hindi ko na ito titingnan, hindi naman natin mababayaran. Ano? Ikaw, bumili ka ng mga gamit. Ano ang balak mo, Zach? Ang kumpanya ang bahala. Isulat sa RIF, Hongyuan Group, na mayapa ng may dangal. Nababaliw ka ba? Pagdating mo, leaving agad. Ang galing ng move ni Chairman Su. Ang galing talaga.
Lu Ruyen. Grabe ang kakapal na mukha mo. Ito ba Zumpa? Vice President Chen, sa totoo lang, pinadala ako ni Chairman Liu. Hindi para iligtas ang buhay, kundi para magkaroon ng maayos na pagwawakas. Maaga ang paglisan, maaga rin ang kalayaan. Hindi ba mas mabuti kung kumita na lang tayo at maghiwa-hiwalay? Kumalat ang balita, magkakawatak-watak ang mga tao, ang team ay ang kumpanya mawawala. Talagang hindi maintindihan. Vice President Chen, huwag kang magalit, ganyan talaga siya. Perpektong simula. Teka. Yung mga nasa management kanina, parang naluwagan ang loob. Ang host ay nagsimula sa estilo ng living. Matagumpay na nakalikha ng kapaligiran ng kawalan ng pag-asa at nagdulot ng pagkabigla sa management. Dagdag na 150 puntos sa 3 halaga. Gantimpala, isang bote ng bankruptcy scented spray. Para mas maging malungkot ang kapaligiran sa kumpanya o 10 piso. Babala, mukhang may lihim na galaw sa loob ng kumpanya. Maaring katugma ng iyong layunin. Spray. Ano ba ang amoy dito? Bakit laging nagpapabangkarote ng kumpanya? Ano ba ang nangyayari? Manager Liu, ang group ay humihingi ng mga financial records natin sa nakalipas na 5 taon. Mga kontrata at bank transactions. Audit. Bilisan nyo, baka may makitang kalokohan sa akin. Alaynan. Bakit parang may hinahanap sila? Hindi ako ang tinitignan nila. Gusto ba nilang mang-asar o may itinatago? Tulungan natin sila ng buong puso. Sige, kunin nyo ang mga lumang papel sa bodega ay mga mahahalagang dokumento at dalhin dito. Tingnan nyo. Ito ang cash flow ng Hongyuan Group. Makulay, maikli. At walang saysay. Manager Liu, maging seryoso ka naman. Mga bituin sa kalawakan. Bayad sa energy consultation, 8 milyon. Ah, gets ko. Ito'y para sa feng shui ng kumpanya. Sulit. Tingnan mo, umangat na tayo. Ano ba ang sinasabi niya? Ang kontrata ba'y para ilipat ang assets? Hala. Ano ito? Ito ay isang mahalagang. Sangla ng ari-arian ng Hongyuan Industrial, Nanshan High-Tech Park. Ang pumirma ay ang Manhua Capital. Hindi ba tapos na ang bisa nito? Ang Manhua Capital ay Tumahimik ka. Ano bang sinasabi mo? Ginamit ni Suman ang core asset ng Hongyuan. Bilang garantiya para sa kanyang sariling kumpanya, ito'y paglilimas, di ba? Manager Chen, pakipaliwanag. Ang consultation fee ng Universtar Energy, para ba ito sa ganitong bagay? Sige, tutukan natin ang agreement na ito. May hinala akong may mga bukbok na sumisira sa pundasyon ng grupo. Yan ay gawain ng nakaraang leader. Wala akong kaalam-alam. O, hindi, Sister Man's nakatagong file ay mag-dug out. Destructive assistance sa audit, aksidenteng nakatuklas. Potential related transaction, plus 300 value. Gantimpala, isang bote ng truth water, nakakapagsalita ng totoo ang uminom. O 3 piso at 5 sentimo. Walang silbi ang truth water sa pag-resign ko. 3 piso at 5 sentimo. Manager Liu, gusto mo magbasa ang kumpanya? Paano kami mabuhay? Dapat kang magbigay ng paliwanag sa aming mga kasamahan sa construction site. Manager Liu, delikadong labanan ang galit ng masa. Di ba? Mangako ng sapat na compensation. Welga. Astig. Tumigil ang produksyon, penalty sa breach of contract. Pero ang compensation, huwag kayong umasa. Narito ako para matanggal. Hindi para maging philanthropist. Nagkakamali kayo, hindi ako narito para mawalan kayo ng trabaho. Narito ako para gabayan kayo sa paghahanap ng tunay na kahulugan ng trabaho. Ipinapahayag ko ang Inspiration Incubation Program simula ngayon. Hihikayatin kayong mag-isip at magmasid sa buhay habang nasa trabaho. Magbasa ng weekly report ng boring discoveries o pag-aaksaya ng oras. Basta may optimization plan. May sahod, panandang pandagdag 2 bonus pa rin. May cash pa.
Bibigyan ng extra ang sinumang pagmamalabis sa trabaho na nagdulot ng positibong epekto sa kumpanya. Malaking premyo. Liu yan, grabe ka naman. Kung maglalaway lang ang empleyado, paano tatakbo ang kumpanya? Ganito na nga ang estado ng kumpanya, mas lalo pa bang sasama? O natatakot ka bang baka may madiskubre ang mga tao sa sobrang pagkawalang gawa? Sige na, bumalik na kayo sa trabaho. Tara na. Presidente Liu, sumunod ako sa plano at discover ng vintage shirt sample sa ukay-ukay. Meron tayong stock. At lumang trademark fabric. Nag-edit ako ng ilan at pinost online. May Tide brand store na humihingi ng mga kalakala. Presidente Liu, habang naglalaway ako, gumawa ako ng mobile inventory app, parang mas mabilis na. Hindi, wala akong kinalaman. Pwede ba kayong maging seryoso sa pagpapalubog ng kumpanya? Detected host rotten management sa labas ng batas upang stimulate ang ilalim na staff. Creativity at sense of belonging plus 100 reward. Blooming in wasteland. Halo o 8.8, maaari ka pa rin makakuha ng coffee voucher kung order ka ngayon. Kape. System, pwede bang huwag mo nang kunin sa basura? Ang mga ibinibigay mo sa akin. Si Gu at Manager Liu, nagpatupad ng paid slacking sa Hongyuan. Pero noong nakaraang linggo, nilinis nila ang ilang creative balances. May nabawi silang konting cash at sa side ni Chen Chang. Matindi ang reaksyon. Paid slacking. Palagi siyang gumagamit ng pinakakakaibang paraan para maabot ang core. Ang humiwan na ito na parang stagnant na tubig. Baka kailangan talaga ng isang kabuluhan para mabuhay ulit. Pero si Chen Chang, Manager Liu, buti na lang noong nakaraang ruta sa construction site. Naagapan na maaga, kung hindi, baka malaking problema ang nangyari. Muntik nang magkaroon ng malaking problema, kailangang mag-alert ang lahat. Sa paraan ko, ito ang nag-expose ng pinakamalaking problema. Walang may lakas ng loob na magsabi ng totoo. Simula ngayon, ipapatupad ang reverse idea system. Reverse. Hindi pa narinig ito dati. Simple, kada buwan kailangang mag-submit ng isang opposing opinion sa superior o isang hindi pa na-expose na malaking risk point. Kung hindi makahanap o pabaya, ibabawas ang pera. Kung maganda ang nahana, Malaking reward. kaguluhan, ito ay magdudulot ng internal conflict, sisirain ang sarili. Kapag nag-fail siya, iyon ang pagkakataon ko. Ang production plan ninyo ang pinakamalaking risk. Ang mga binibili ninyong raw materials, hindi pasado sa quality, mas malaki ang risk. Ang kape na binili kahapon. Valid opposition, itala mo. Gulo, mas magulo mas maganda, kapag tumigil ang production. Tingnan natin kung paano mo ito ayusin. Mag-aaway-away, zero efficiency. Si Gu at Manager Liu, ang reverse KEI na sinimulan nila. Nagdulot ng malaking internal conflict, bumaba ang efficiency ng 40%. Ako ay humihiling na itigil na ito ngayon. Ang kumpanya natin, hindi pwedeng. Sirain ni Liu Ruyan na babaeng ito. Ruyan, ano ang masasabi mo? Ang pagbaba ng efficiency ay para sa risk elimination, Li Chen. Nasaan ang risk report mo para sa quarter na ito? Ako, inaayos ko pa. Ito lang ang isang beses na gumawa ako ng mabuti. Tapos nahuli mo pa ako. Baby, tingnan mo ang magandang resulta ng efforts ko. Ipakita mo na, Steve. Reverse EVA results, kabuang na-collect na risk points. 147 kaso, kung saan 3 malalaking panganib ang naalis na. Kasama na ang bitak sa pangunahing haligi ng workshop 2. At ang paghahalo ng mga mapanganib na kemikal sa warehouse 3. Kung hindi pipilitin, sino ang kusang magsasabi? Ang datos ang nagsasalita. Ito ay itinatag sa loob. Isang aktibong sistema ng babala. Ang sistema ay magpapatuloy. Salamat, Yigu. At Yi Chen, tungkol sa mga risk points sa iyong nasasakupan. Pakipaliwanag mo sa akin ng mag-isa pagkatapos ng meeting. Siya, sinadya niya yon. Hindi pwede. Ang pag-udyok ng host sa internal na away ay naging isang pambansang kampanya sa pagtuklas ng panganib. Positibo 180 ETS, nabigo ang pagtanggal. Ang host ay Changa. Gantimpala, 6.6 ETS, baguhin ang kapalaran. 6.6. Pwede bang baguhin ang 10 bilyon? Gago. Gusto mong gamitin ang pera para magsalita.
guluhin ang sitwasyon. At lunurin ka ng peking impormasyon. Malabo na ang tubig, oras na para maghagis ng lambat. Tiyak hindi mapakali si Suman. Kaya ninalungaw siya. Binigyan ng pagkakataon pero hindi nila nagamit. Giliulyu, may ire-report ako. Zili ay trader. Malabong dialog, tipikal na kaso ng pagsasakripisyo at pagnanakaw. Kasinungalingan. Si Lee ay nag-official business noong nakaraang linggo, sabi niya. Sino ang nag-utos sa iyo? Kung magsasabi ka ngayon, ituturing na voluntary surrender. Pero kung ang commercial investigation team ni Igu ang mag-imbestiga, iba na ang usapan. Ako, si Guy Chen. Binigyan niya ako ng 50K para siraan si Lee. At sinabi niyang i-arrange niya ang lahat pagkatapos. At napasok ako sa kumpanya sa ilalim ni Jisoo. Chairman Su, alam mo ba ang tungkol sa totoong grupo ng mga buhaya? May narinig ako tungkol sa isang grupo ng 3. Responsible sa procurement at quality check. Pati na rin sa data backup. Maganda. Ace Chen, ang iyong quality check team. Bakit palpak ang kalidad? Ikaw ang nagsisinungaling. Ebidensya? Chen Chang, gusto mong ipakita ko ang email mo kay Director Suman? At ang transaction history ng overseas account mo? Ikaw ay tinanggal na. At haharap sa legal na pananagutan. Sige. Grabe kayo. Pero dapat mong malaman. Ang mga empleyado ng kumpanya ay mga tauhan ko. Payapa na. Pero nawalan ng mahalagang tauhan si Suman. Baka mabaliw siya. Salamat sa hirap. May utang na naman ako sa'yo. Walang anuman. Pag-alis ng peste, eksperto ako dyan. Nahuli ng host ang kontrabida, natanggal ang mahalagang alipors. Dagdag na puntos, 220 gantimpala. Expert card ng emperador ng tabak o 15 piso. Sistema, napansin kong laging huli ang mga komento mo. Tapos na ang trabaho, ngayon ka pa sipsip. Bigyan mo ako ng pera. 10 bilyon, naiintindihan mo. Masama ang tono ng host, magbabakasyon ako ng 2 oras. Ako, Lou Ruyen, AKO at SI Boston. Noong ginagawa namin ang planong bato, nasaan ka? Ngayon gusto mo kaming tanggalin, winawasak mo. Ang kaluluwa ng Hong Yuan, ipapakita ko sa iyo pag umalis kami. Ang mga problema sa kumpanya at sa Departamento ng Teknolohiya. Paano mo haharapin ito? Pagputol sa teknolohiya, bagsak agad ang produksyon. Lou Ruyen, sa pagkakataong ito, ikaw mismo ang naghukay ng sarili mong libingan. ang hindi pag-unlad ng teknolohiya ang pinakamalaking pagkahuli, ang iyong kaluluwa. Dapat nang ilagay sa museo. Nandyan ang pinto, hindi na kita aasahan. Perpekto, ang produksyon ay mahihinto agad, itong pagsisisi. Ano ang nangyayari? Hindi na bale, mas importante ang 10 bilyon. Gaano kalaki ang problema? Ni hindi niya alam. Gaano kahalaga si Engineer Wu sa Departamento ng Teknolohiya? Ginagawa niya ito para wasakin ang proyektong ito. Paano na ito? Boss Gu, ang ginawa ni Lou Ruyen ngayon ay sobra na. Kailangan siyang tanggalin para magkaroon ng paliwanag sa lahat. Boss Gu, mahalagang natuklasan ang aming cloud core plan. At sistema ng bato ay may pangunahing hidwaan sa estruktura. Kung ipipilit ang pag-ayos, aabot sa higit 10 bilyon ang gastos sa pagbabago. At permanenteng masisira ang mga function. Magpatuloy ka. Buti na lang, ang mga technical na kawani ng Hong Yuan Group na si Engineer Wu at ang kanyang pangunahing koponan ay umalis na. Ang dala nilang umalis ay ang pinakasentro at pinakaproblemang lumangkod at makalumang pag-iisip. Parang may nag-iwas na para sa atin sa isang 10 bilyong pisong malaking problema. Ano? Walang nawala? Kahit ito ay kanyang naisip habang sinasabi ng lahat na walang puso. Siya naman ay inaalis ang pinakamalaking hadlang sa kinabukasan ng pamilya Du. Hindi pwede, paano mangyayari? Bakit? Liu Ruyan, tuwing gumugulo siya ay may magandang resulta. Ruyan, nabasa ko na ang ulat ng hidwaan ng Departamento ng Teknolohiya. Boss Gu, walang tao ngayon sa Departamento ng Teknolohiya, baka hindi na. Magpatuloy ang produksyon. Nagsusumamo akong tanggalin ako, talagang. Naiintindihan ko, gumawa ka na naman ng isang bagay na hindi ko maaaring pasalamatan. Mas marami ang pagdududa na iyong tiniis kaysa sa aking nakikita. Ayoko talaga sa matandang yun. Sige, kung ayaw mo sa kanya, edi ayaw. Kulang tayo sa technical department. Mga elite mula sa headquarters at headhunting experts, bukas magre-report na. Gawin mo lang, ako bahala kung ano man ang mangyari. Technical conflict, mag-defuse ng bomba. Na-outsmart na naman ako. Gayon Shen, imahinasyon mo ba ay black hole? System, lumabas ka.
Ong self, destructive layoff NG host ein interpret bilang guard, level technical troubleshooting. Troublemaking value plus 250 billion. Ang system ay nag-play ng liang-liang para sa iyo. Reward sa pagiging pasaway, I5.50. Bulok na system ka. 3 milyon na inventory, luma na ang disenyo, ayaw tanggapin ng distributors. 3 milyon na inventory, perpektong basura. Gagamit ako ng pinakakalokong paraan. Para gawin silang sira. Ginoong Liu, Ginoong Su ay nag-alala sa integration progress ninyo. Balita ko ipapromote ninyo ang lumang bagay na yun. Kailangan ninyo PANG, professional na marketing company, garantisadong magastos at walang epekto. Hindi na, may ideya na ako. Kunin nating endorser si Ginoong Zhao Dezu. Average fan age, 55 plus. Ipaad natin sa Elderly Health Newspaper at Sunset Magazine. walang nanonood noon. Yun ang punto. I approve ang full budget, bilis. Oni, sigurado masasayang lang ang pera dito. Masaya na siguro si Ginoong Su. Ang host ay gumawa ng precise ngunit ineffective marketing plan. Reward, idea allowance na P6.60. Wag na, pakiramdam ko successful ito. Yung kangi at ni Ginoong Zhao es apak. Ginawang meme at viral video ng netizens. Number 1 sa trending. Hindi. Ang ailing marketing plan ko. Imposible. Longa Ocean, bakit ka ganyan kawalang kwenta? Liu Ruyan, bakit ang galing mo? Ginoong Gyu. Akala ko talaga malulugi tayo. Liu Yan, alam mo sa beforehand na magiging sikat ulit si Zhao Dezu? Kung alam ka o yan, nandito kaya ako. Nag-aalala sa marketing. Troublemaking value plus 200 dahil SA unexpected market success. Reward, Reverse Endorsement Medal OP 12.60. 12.60 na lang. At yung Sour Candy, sinubukan ko kanina. I2.40 para sa 1-1 sour candy ng mga tao. Based on evaluation, ang valuation ng Hong Yuan ay tumaas mula negative To 8 billion. Cloud Plan Phase 1. ay matagumpay na natapos. Congratulations kay Vice President Liu sa matagumpay na pagkumpleto ng misyon. 8 bilyon tagumpay. Lumalayo ang aking 10 bilyon. Kailangan ng isa pang malaking hakbang. Lee Assistant, ibenta ang lupa sa Nanshan sa pinakamababang presyo. Sa Green Mountain Environmental Protection Company. Manager Liu, ang kumpanyang ito ay may rehistradong asset na 50,000 lamang. Pirmahan agad, gagamitin ko ang luging ito para pababain ang valuation. Tang, ang lupang iyon ay kilalang basura. Sinisira niya muli ang kanyang sarili. Ang mga kamag-anak ng Sisterman ay gumagamit ng mga kumpanya ng Shell upang kunin ang pinggan. SA hinaharap. Nadetect ang intensyon ng host, pagbibenta ng asset sa mababang presyo. Gantimpala, clearance sale psychological comfort na 8,8 yuan. Kasama ang strategic function, reverse COI, 24 na oras. Ang mga negatibong bagay na iyong pinipigilan ay may maliit na tsansa. Na maging positibo. Hindi. Ayaw ko ng reverse na positibo kung sasabotahe mo ako. Sasampalin kita ng 3 beses sa isip. GMGU, Manager Liu, halos libre ang lupa SA Jiangnanshan. Malubhang pinsala sa interest ng shareholders, dapat managot. Aminado ako, nagbenta ako ng walang ayos. Basura talaga ang lupang iyon. Naiintindihan ang pagkakamali ng kabataan, ngunit, ang malaking desisyon sa asset ay napakaloko. GM Gu, nabuso ba ang iyong tiwala? Kakalabas ng confidential plan, itatayo ng probinsya ang Nanshan area. Bilang National Level Ecological Tech Demonstration Zone. Ang lupang ipinamigay ni Manager Liu ay nasa gilid ng core planning area. At ang tanging shareholder ng Green Mountain ay malayong pamangkin ni Director Suman. Manager Liu, ang pagpapamigay na ito ay sinadyang setup para mabili ng related party sa napakamurang presyo. Ang asset na tataas ang halaga para magbigay ng ebidensya sa related party transaction na benepisyo. Ako. Ito. Guyun Shen, ano ba ang ibig mong sabihin? Lampas na ito sa negosyo, ang mga dokumento ay isusumite ayon sa proseso. Gusto ko lang malugi. Bakit naging achievement ito? System, ang reverse COI mo ba ay niloloko ako? Strategic function, reverse COI activated, plus 300 nuisance value. Gantimpala, malaking frustration fee na 0.5 yuan. Dahil sobrang nasiraan ng loob ang host. Plus 7,680 fees value kay Suman. Nakakainis. Gusto ko na lang umuwi at maghintay matanggal. Nasaan si Guyun Shen? Ngayong gabi, kailangan kong sabihin sa kanya ang nararamdaman ko.
Bago magsimula ang party, may i-anunsyo ako. Ang pinakanais kong pasalamatan. Ang ating bayani. Si Manager Liruyan. Para sa akin, hindi lang siya kasamahan. Gu Yunshen. Kundi ang nagtulak sa Go Group sa krisis. Gu Yunshen, ang iyong bayani, ay isang palaisipang tauhan. Sa ngalan ng bagong pangunahing shareholder, ang Dingfeng Capital, ipinahahayag ko na ang ilang mga radikal at kahina-hinalang aksyon ni GNG, Liruyan, ay naipasa na sa buong pagpupulong ng mga shareholder. At inihain ang motion ng kawalan ng tiwala kay President Gyunshen at hinihiling na si BB, Liruyan, ay agad na suspindihin at sumailalim sa judicial audit. Suspension at investigasyon. Isang hakbang na lang sa 10 bilyon. Pero nakikita ko ang pangit na ekspresyon ni Gyunshen. Bakit parang may kumukulo sa dibdib ko? Tingnan mo, bagsak na agad ang presyo ng stocks ng 8%. Ang iyong bayani, tanging kapahamakan ang dala. Ang motion ay kailangan dumaan sa proseso. Bago yon, siya pa rin ang bayani. Ako ang mananagot sa lahat ng kanyang desisyon. Gago. Ayaw ko, Gyunshen. Tingnan mo ako. Sabi ko, hindi. Hindi ako naniniwala sa mga paratang na yan. May dahilan ka sa pagkakataong ito. Hayaan mong sabay tayong harapin ito. President Gyu, mabuti nga naimbestigahan nila ako. Okay lang ang suspension. Ako. Huwag kang magsalita. Naniniwala ako sa iyo. Malubhang krisis sa karera. Nagtutulungan ang mga external short seller at internal na kontrabida. 79% na panganib ng suspension, 75% na tsansa ng pagtanggal. Yantin Pala, Strategic Function, Emergency Risk Avoidance Guide Primary. Iminumungkahi na manatiling tahimik at mga lap ng ebidensya laban sa kalaban. Gantimpala, 66 pesos para mapakahinahon. Ang laban para sa 10 bilyon ay pumasok na sa unang round. Ang ating stocks ay bumagsak na ng 25%. Lubha na akong nag-aalala sa ating management, lalo na sa mga desisyon ni Liruyan. Masisira nito ang ating kumpanya, pagpasok sa sitwasyong hindi makontrol. Ang kanyang mga nagawa, gaano karami ang swerte, gaano. Ang mga transaksyon na nakasira sa kumpanya, kailangan namin ang katotohanan. Higit na kailangan ang katatagan. Hindi na dapat bumaba pa ang presyo ng stocks. Hindi ba, pakiusap na pansamantalang umalis si Manager Liu upang pahupain ang merkado. Ang isyu ni Liruyan, magkakaroon ng patas na investigasyon. Ngunit bago yon, siya pa rin ang bayani. Tungkol naman sa tinatawag na halaga, ang natuklasan sa pagbili. Boss Gu, sa totoo lang, parin naman ito sa ikabubuti ng Gu Group. Mukhang mas marupok ang tiwala ng merkado kaysa sa inaakala natin. Mukhang ikaw mismo ang nahihirapan. Presyo ng stocks, kliyente, shareholders, opinyon ng publiko, napapaligiran ng problema. Mukhang lubog sa problema si Gyunshen. Si Manji ay walang mintis sa plano. Dalawang matatagal na miyembro ay umamin na. Yung mga matatagal ng tauhan ni Gyunshen ay naipahiwatig na rin. Basta bumagsak si Gyunshen, ang bagong board, ay titiyakin ang kanilang mga interes. Maganda, bukas ay formal na maglulunsad si MR Kin ng tender offer na may 15% premium. Kasabay nito, ipaalam sa media na nakuha na namin ang suporta ng mahigit 35% ng mga shareholder. Sa darating na board meeting, gusto kong masaksihan kung paano mapipilit si Gyunshen ng kanyang sariling kaharian sa sulok. Nadetect na ang kumpanya ay nasa malubhang krisis, may masamang takeover, at internal na paghihimagsik, ang posibilidad na matanggal ang host ay nagbabago. Dahil sa posibleng papalit ng may-ari, umabot sa 78%. Gantimpala sa gitna ng kaguluhan, konsolasyon na 10.9 yuan. Itong 10.9, ipambili mo na lang ng candy. Ang aking 1 bilyon, malapit na, emergency withdrawal. Gusto mo ba akong tanggalin bago mag-bankrupt para hindi masayang, 1 bilyon na ang nakikita? Sa gitna ng krisis ng kumpanya, kailangan kita. Ruyan, Boss Gu, ako, gagawin ko ang lahat. itatalaga kita bilang head ng Special Crisis Response Team. Buong kapangyarihan sa laban kontra takeover, lahat ng department, nasa iyo ang kontrol. Iksat, laban sa takeover, pero puro palpak lang ako. Naniniwala ako sa iyo. Tulad ng dati, sa bawat kalokohan mo, laging tumatama sa punto. Ngayon, ang iyong instinct ang susi para malutas ito. Ang instinct ko, matanggal ako, sige. Gagawin ko ito sa paraan ko. Unang utos, itigil agad ang lahat ng stock trading.
Hayaan ang presyo ng stocks na bumaba. Ano? Dahilan. Pabayaan natin silang bumili ng mahal, tayo'y magpahinga. Ang natipid na pera, itabi para sa hinaharap. Ito'y tinatawag na estratehikong pag-urong. Unang labanan, sundin ang plano. Hindi ako naniniwala na pagkatapos nito, hindi ako tatanggalin ng kumpanya. Guyon ha. Walang mas mahalaga kaysa sa 10 bilyon. Ang Gu Group biglang tumigil sa pag-recover, libreng pagbagsak ng presyo ng stocks. Guyon ito'y pagpapakita ng pagtigil ng laban. Parang hindi. Baka naubusan na ng bala. Baka naglalaro lang. Pero, ipagpatuloy ang pagbili. Pero pabagalin ang ritmo. Tingnan natin, ano ba talaga ang kanilang plano? Pangalawang utos, tanggihan ang lahat ng pakikipag-ugnayan sa mga White Knight. Kahit sino ang tumulong, palayasin. Team Leader Liu, iyon ang karaniwang counter-strategy. Kailangan nating mag-all-in. Ang pagpasok ng bagong shareholders ay magdudulot lamang ng kaguluhan. One-on-one. Cash flow, pangatlong utos, maghanda para mag-issue. Ng bonds na may napakataas na interest, gamitin ang headquarters building bilang collateral. Ganito ang itsura ng mga taong nagsasabing baliw ako, magreklamo ka na. Tanggalin mo ako. Ang interest na ito, papatayin ang kumpanya. I execute. Ang host ay naglabas ng 3 suicide anti-takeover instructions. Gantimpala ang strategy function na wala nang pakialam, decision 3. Ginagawang napakataas ang sansa ng iyong absurd instructions sa extreme crisis. Gantimpala ang wala nang pakialam, allowance na 66 yuan. Poison pill plan. Mag-issue ng low price warrants sa existing shareholders, trigger threshold. 20%. Kapag lumampas ang acquirer, magkakabisa ang policy. Pwede silang bumili ng bagong shares sa mababang presyo. Pero si Suman at ang grupo nila malapit nang umabot ng 25%. Ang presyo ng warrant mo parang libre na lang. Kaya dapat agad itong magkabisa, retrospective trigger. Para lubos na madilute sila, para mainis sila. Ruyan, ito'y lubos na magdidilute sa equity ng lahat ng shareholders. Kasama ang mga sumusuporta sa atin. Ang presyo ng stocks ay babagsak, baka masira ang kumpanya dahil dito. Sisihin tayo ng publiko para lang protektahan ang sistema. Handang wasakin ang kumpanya. Tawagin ninyo akong baliw, veto na. Iagyu, sa panahon ng krisis, kailangan ng extreme measures, ito ang pinakamabilis. Para mapatalsik sila. Sinabi mo na nagtitiwala ka sa akin. Bigyan mo ako ng rason na makukumbinsi ako at ang lahat ng shareholders. Si Qin Huaiming ay handang bumili ng mataas ang presyo. Talaga bang walang limitasyon ang pondo? Gagamit tayo ng poison pill, gagawin nating sapat na pangit at magulo ang kumpanya. Kahit makuha niya ito, magiging isang kumpanyang magkakawatak-watak ang pagmamayari. Isang bulok na bola na nawalan ng halaga. Ang mga financier sa likod niya, hindi kaya sila matakot. Ito ay tinatawag na deterrent na sabay-sabay na pagkawasak. Ilagay sa 3 lugar. Gawing pangit ang kumpanya, deterrent. Siya ay nagtaya na hindi kayang tanggapin ng kalaban ang isang kumpanyang malason. Tumaya na ito ay financial investment lamang. At hindi integration ng industriya. Ito ay laro ng mga duwag sa negosyo. Mayroon ka bang naiwang antidote pagkatapos silang mapatalsik? Ang antidote na makakapagligtas sa atin. Antidote. Ito ay lason. Bilisan mo, veto. Sige, pipirmahan ko. Bukas, sa board meeting. Ang ultimate strategy na sweet poison ay naprobahan. Na-detect na ang desisyong ito ay magpapabilis ng malaki sa paglaho ng halaga ng kumpanya. Guyon siya. Pwede mo bang gawing kagaya ni Suman na isipang tanggalin ako? Ito ang poison pill plan na kailangang ipatupad pagkatapos. Guyon, gusto mo bang sirain ang Gu Clan? Hindi ako susuporta. Director Su, tingnan Montag. Ito ang taong pinagkakatiwalaan niya. Yunshen, talagang nabighani ka na. Ganitong suicidal plan, naglakas loob ka pang magmungkahi. Kapag sumabog ang poison pill, ang kumpanya ay mauuna sa 3. Ano ang gagamitin mo para labanan kami? Presidente Gu, kahit maaprubahan, ay lubos na magagalit ang kapital. Pa sa isang babae. Talaga bang gusto mong magpakamatay? Hindi ito para sa isang tao. Ito ay para hindi mabuwag ng marahas ang Gu Clan. Sumasang-ayon ako. Ipapatupad agad. Gago. Ang poison pill ay unang lalason sa iyo. Kapag bumagsak ang stock price, magkakawatak-watak ang mga shareholder. Darating ang pagkakataon ko. Ang Gu Clan ay naglunsad ng unprecedented poison pill plan.
Ang stock price ay sumabog at bumagsak ng 28%. Nagulantang ang merkado. Talagang naglakas loob siya. Hindi ito kagaya ng ugali ni Guyon Shen. Baka naman iyon si Liu Yang. Kahit kaninong idea ito, siguradong tapos na sila. Bumagsak ang stock price. Nagrereklamo ang mga shareholder, darating na ang mga legal na kaso. Guyon Shen, ito ay paghuhukay mo ng sarili mong libingan. Kung ganito, tataas ng husto ang gastos at panganib ng acquisition natin. Hindi pwede. Kailangan nating muling suriin ang ating plano. Ipagpaliban muna natin ito. Hinto? Pero ito ang tamang panahon para sumugod. Chairman Su, nandito tayo para kumita. Hindi para magpakamatay. Hayaan muna nating umiral ang lason. President Gu, itinigil ng peak capital ang acquisition. Ruyan, epektibo ang deterrent strategy mo. Natakot talaga sila. Ano? Tumigil. Huwag tigilan. Bilhin pa nila. Kung ako'y itataboy, nasayang lang ang poison pill ko. System. Ano nang nangyari? Napansin ang suicide poison pill ng host. Nagkaroon ng deterrent effect, napilitan ang acquirer na mag-pause. Plus 300 SA3 values, reward, 88 Cuban pesos shock fee. System, first time mong maging generous. Teka, nag-aabang lang sila. Ganito na lang. Nananatili ang banta kay Guyon Shen. President Gu, 3 bangko ang nanghingi ng early loan recall. Total Philippine Peso 500M, kasya lang para SA current month. At emergency debts. Poison pill copyright issuance, at least 1 week pa. Malayo ang tubig sa apoy. High yield bonds. Masyadong extreme ang proposal ni Team Leader Liu. Collateral IHQ building, walang interesado. President Gu. May idea ako sa cash crunch. I outsource on company cafeteria para may transfer fee. Ipaubaya din ang ilang service vehicles para may pondo. Ruyan, hindi ito biro. Kahit konti, makatulong din. Ginagawa niya ang lahat para suportahan ako. Kahit na ang batas. Sige, gawin natin ang sinabi mo. Sis, man, na-file na namin sa board. Violation SA poison pill procedure. Hananakit SA minority shareholders. Request para ay district on shares niya. Yung kabila? Nayos na. Plus media pressure. Bukas may injunction na. Magkakagulo sila. Tanggang luruyen. Akala niya matatakot ako sa poison pill. Hindi niya alam. Binigyan niya kami ng pinakamatalim na patalim. Ang tiwala ni Guyon Shen. Ang pinakamalaking weakness niya. Balita ko marami kayong pera ngayon. Ano ibig mong sabihin? Malapit nang bumagsak ang Gu Group. Gumagawa ako ng fallback plan. Meron akong ilang lumang dokumento tungkol sa Hongyuan. Baka interesado si Chairman Su. Ibebenta ko sa inyo para sa pera, tapos mawawala na ako. Nagbabalak ba siyang tumalikod? O sinusubukan lang niya ako? Baka may hawak siyang solidong ebidensya laban sa akin? Manager Liu, nakpibiro ka lang. Pero kung may problema ka, pwedeng tulungan kita ng personal. Sige, kalimutan na natin yon. Eight man. Baka may delikadong hawak si Liu Ruyan. Nga pala, yung lumang usapin sa Hongyuan, baka may kopya siya? Meron man o wala, kailangan alisin ang risk. Pandarin na ang plano. Para tuluyan siyang mapatahimik. At i-edit ninyo ang recording ng usapan ninyo. Ipadala ng anonymous kay Guyon Shen. Gets. Napansin ng system, mataas na risk na pagbobola ng host. Matagumpay na nagdulot ng pag-ingat at mas malalang intensyon mula sa kontrabida. Gantimpala, I5.50 para sa acting allowance. Listening device. Ang bilis kumilos ni Suman. Mukhang tinamaan ko sa sore spot kahapon nang magtangka akong tumalikod. Haha! Pero baka magpakadesperada siya at gamitin ang plano ko laban sa akin. Pakinggan ninyo ang totoo. Naku, Boss Gu, pasensya na. Ganito na ang nangyari sa kumpanya. Wala na ang 10 bilyon. Masyadong mabagsik si Suman at ang mga tauhan niya. Pero hindi ako basta-bastang susuko. Yung lumang issue sa Hongyuan. Yung secret account na yon, matagal ko nang ni-back up. Nakatago sa opisina ni Guyon Shen. Sa loob ng safe. Ang code ay 54,188. Haha! Biro lang yon.
Abangan ninyo. Ateman, umami na Zia. Nakaback up sa opisina ni Guyunshen. Nasa loob ng safe. Ang code ay 54,188. Gago. Ao-chan, kunin mo ngayong gabi. Kunin at si Rain. Siguraduhin malinis ang trabaho. Siege. Masaya ba ang pangingisda? Ang inyong dating kasamahan, si Liu Ruyan. Walang laman. May note lang. Naku, niloko ako. Hindi yan ang limitasyon ni Suman. Tiyak kakayanin ni Guyunshen to. Kailangan ko siyang tulungan. Kapag napilitan si Suman, mapipilitan siyang gawin ang ikatlong hakbang at tanggalin ako. Ang 1-0 bilyon. Pwede magkaroon ng anumang oras. Kailangan natin hanapin. Posible din ang ginagawa ng mga efek sa pagmamanipula ng merkado. Sa technical side, posible bang masubaybayan ng parang Gumagamit sila ng overseas encryption technology at complex structure. Sa kasalukuyan nating kapangyarihan, mahirap itong mabreak. Ebidensya. Yung mga natira mula sa bluff ko last time, kulang eh. Kung makakapasok tayo sa system nila, Trigger ang situational task. Data Hunter. Requirement. Kunin ang core electronic evidence in illegal profit transfer nila. C0. Reward. One-time data penetration experience card. 12 hours. Info prompt. Pwedeng matrigger ang security alarm nila pag ginamit ito. Mag-ingat. O kaya manalo ng 66 pesos sa raffle. bihira ang 66 pesos pero para makuha ang ebidensya. At mapabilis ang pagbagsak ng kumpanya, worth it boss Gu, baka may paraan ako. Nag-self-study ako ng special data retrieval techniques. Baka may makuha ako sa public at semi-public data. Ng mga impormasyon. Ruyan, delikado ito. Boss Gu, hindi tayo pwedeng maghintay. Subukan mo ako. Kung mabigo man, wala namang mawawala. Anong kailangan mo? Isang high-end computer na walang internet at walang tao sa floor na ito buong gabi. Nakapasok na sa internal server na bypass ang firewall. Gusto pa nilang gumawa ng aksidente. Para patayin ako. Boss Chen, pinapalaban niya tayo. Bengain Zia. Delikado. Buti na lang natuto ako ng self-defense. Ruyan. Okay lang. Walang sugat. Boss Gu, bakit ka? Hindi ako mapakali kaya nandito lang ako. Simula ngayon, hindi ka pwedeng lumayo sa paningin ko. Iba na ang bahala sa ebidensya, ang importante safe ka. Kahit na naaksidente ako. Pero natakot siya dahil sa akin, nakakatouch naman. Liu Ruyan. Liu Ruyan, swerte Montagen gayon. Pero malaking banta ka na sa interes ni Chairman Su. Kailangan mong, Tara, atakihin natin Zia. Okay ka lang. Wow, sa ganitong sitwasyon pa kayo naglalambingan. Alam ko nang kayo yan. Wow, nahuli Montag PA. Guyunshen, ibigay mo yang hard drive. At palalayasin namin kayo. Huwag kang matakot. Liu Ruyan a Liu Ruyan. Ngayon na nahuli kita, kung magpapakabait ka lang. At maglilingkod sa akin, pakakawalan ko kayo. Talunan ka na, naglakas loob ka pang bumalik. Longaw Shan Chen Chang, kayo rin? Guyunshen, sa ganitong pagkakataon na, ano pa ang saysay ng mga sinasabi mo? Ibigay mo ang USB. Hinding-hindi. Kung may problema, sa akin lang, pakawalan mo siya. Sa ganitong pagkakataon, ang karing niya, ang pogi niya. Walang makakaalis, lahat kayo ay mamamatay ngayon. Hero para SA Beauty? Sage, atakihin natin siya. Sige boss. Okay ka lang. Okay lang ako, umalis ka na. System, tulungan mo ako. Nadama ang extreme danger, temporary unlock ng self-defense master. Bayad, 15% NG future earnings. Confirm. Anong gagawin mo? Chen Chang. Huwag kang lalapit.
Okay ka lang. Ako, Gu boss. Lee assistant ang nagpahatid, salamat sa pagsakay. Anonymous email at peking agreement, tiyak na nakita niya. Maniniwala kaya siya sa akin? Ruyan, salamat sa pagsagip mo sa akin kagabi. Magaling magturo ang online teacher. Gu boss, sabi ni Lee assistant. Nakita ko ang email at agreement, peke. Ikaw, May problema sa angle ng litrato, peke ang pirma sa agreement. Pero may connecting stroke na mali, kilala ko ang sulat mo. ganito ka katitiwala sa akin. Sa bawat pagiging third party mo, nailigtas mo ang company at ako. Pagkatapos kagabi, wala na akong duda. Ang pagsisikap mong protektahan ang ebidensya at ako, iyon ang pinakamahusay na patunay. Liruyan. Mahal kita. Hindi upang pahalagahan ng bayani ay tulad ng babaeng nagngangalang Liruyan. Simula nang sabihin mong ang company ay parang malagkit, nagsimula na. Mahal, mahal. Sa ganitong pagkakataon nag-confess, System 1 billion ako. Host Focus SA Loveline. Rewarding Heart Disorder Detection Fee. Kaltas NG 0,1 Yuan. 0.1 sige kaltas. Hindi mo kailangang sagutin agad, gusto ko lang sabihin sa'yo. Kahit anong bagyo ang dumating sa kumpanya. Naniniwala ako sa'yo. Hindi ka nag-iisa. Lumalamig na ang lugaw. Si Gu, si Manager Liu, at si Director Su ay nagtutulungan. Mahigit sa isang tatlo ng mga shareholder sa pangalan ni Liu Ruyan ay inakusahan ng pagbenta ng mga lihim at pagdulot sa pag-atake sa presidente. At hiniling na agarang tanggalin si Manager Liu at maglunsad ng botong walang tiwala sa iyo. Magsisimula ang pulong sa loob ng 1 oras. Keilangang dumalo si Manager Liu. Dumating na ang huling hatol, matanggal at mawala ang bilyon o. Sumama sa kanya. Trigger ang ultimate event, board trial. Kasalukuyang sitwasyon, ang kontrabida ay naglunsad ng paglahat ng gamit ang peg na ebidensya at presyon ng mga shareholder. Mga pagpipilian ng host ay aminin ang kasalanan at humingi ng pagtanggal, 75% na pagkakataon na mawala ang bilyon. B. Ilabas ang tunay na ebidensya para lumaban, hindi alam ang kahihinatnan. Mag-ingat sa pagpili. Bonus na tip para sa huling estratehiya. Ang katotohanan ay mas makapangyarihan kaysa sa pag-arte, mga direktor. Matibay ang ebidensya laban kay Liu Ruyan, na inakusahan ng pakikipagsabuatan sa palabas na kapital. Pagbubunyag ng mga pangunahing teknolohiya ng Hong Yuan at pag-atake kay Gu. Ito ay krimen. Dapat parusahan ng mabigat. Gu, hindi mo na siya dapat ipagtanggol. Kagiliw-giliw ang ebidensya ni Director Su. Mayroon din akong ilang bagay na ipapakita sa inyo. Manager Long, mayroon akong ilang maliit na bagay na maaring interesado si Director Su. Nakbibiro ka lang, Manager Liu. Ito ang recording ng aking pagsubok na magkalat ng peking balita. Nang gabing iyon, may pumunta sa bangko para buksan ang peking safety deposit box ko. Hello, Ocean. Ang tunay na salarin na nag-set up kay Gu at na-identify na ng pulisya. Ang mga ito ay tunay na dokumento na nakuha mula sa server ng Dingfeng. Tingnan ninyo, malinaw na ipinapakita na si Suman ay nagbibigay ng pabor sa Dingfeng sa pamamagitan ng offshore company at nagmamanipula ng presyo ng stocks ng Gu. At ang mga litrato ng aking pakikipag-ugnayan sa Dingfeng ay kuha mismo ni Long Aocean. Ito ay peking ebidensya na kanyang ginawa. Teka, illegal ang paraan ng pagkuha mo ng ebidensya. Manager Liu, ang illegal na nakuha na ebidensya ay hindi maaring tanggapin sa batas. Ang katotohanan ng datos ay sinuri ng 3 pangunahing internasyonal na third party na institusyon. At ang report ay naipadala na sa inyong mga email. Kinumpirma ng report na ang lahat ng ebidensya ay tunay at hindi binago. Si Director Suman ay inakusahan ng pagnanakaw sa posisyon, pangangalakan ng suhol, pagmamanipula ng merkado at pag-uudyok ng pag-atake. Ang lupo ng mga direktor ay agad na itinigil ang lahat ng kanyang tungkulin at ipinasa sa batas. Gu Yunshen, ang babaeng ito na yung pinoprotektahan. Hindi niya talaga pinapahalagahan ang Guklan. Lahat ng kanyang ginawa ay para lamang sa kanyang sarili. Ikaw ay magsisisi. Paalam. Ruyan. Nanalo. Ngunit ang huling sinabi ni Suman, Guiyonshen, kung alam mo ang katotohanan. Ang host ay nakumpleto ang critical na counterattack at ganap na natalo ang pangunahing kontrabida na si Suman. 3,500. Gantimpala, pagtataguyod ng katarungan allowance na 888 yuan. Nabigo ang pagtanggal sa host, napakalakas ng loob. Gantimpala, isang halik mula sa System 000. Ruyan, nabigo ba ako? Ang negosyo ng aking ama ay nagulo ko. Hindi ito ang iyong kasalanan, sila ay masyadong tuso. Ngunit ako ang presidente. Ngayon, nagkawatak-watak ang mga tao, nawawala ang mga kliyente.
Ang presyo ng stock ay bumagsak ng 5% at ang bangko ay naniningil ng utang. Ang Gu Clan ay maaaring hindi makalampas sa buwang ito. May paraan pa si President Gu. Ruyan, lagi kang may paraan. Ang pinakamahusay na paraan, mag-apply ng bankruptcy protection, makipag-areglo sa Dingfeng. Putulin ang buntot upang mabuhay. Mag-apply ng bankruptcy protection at sabay na magmungkahi ng pag-areglo sa Dingfeng. Tanggapin ang ilang kondisyon ng pagbili upang makakuha ng cash flow. Ito ay tinatawag na pagputol ng buntot upang mabuhay. Kahit pansamantalang mawala ang kontrol, unahin ang pagprotekta sa entity ng kumpanya. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, ang kalahating buhay na pinaghirapan ng aking ama ay ibibigay sa iba. Maraming empleyado ang mawawala ng trabaho. Aminado akong nabigo ako. Ito ay ang pinaka-praktikal na paraan. Mas mabuting putulin ang braso kaysa mawala ang lahat. Hayaan mo akong mag-isip muna. Nadetect na ang kumpanya ay nasa survival crisis. Ang host ay nagmungkahi ng strategic surrender na plano, gantimpala 6.6. Paalala, Ang imbitasyon ni Qin Huaiming ay posibleng bagong transaksyon o bitag. Mangyaring mag-ingat sa pagtatasa. Siyempre alam ko, hindi mo kailangang sabihin. MS Liu, napaka-prompt mo, mukhang interesado ka sa aking alok. Napaka-interesado. Sonsen, ano ang nangyari? Ang kanyang anak sa abroad ay may malaking utang. Inulungan na namin siyang bayaran ito. At binigyan pa siya ng trabahong may mataas na sahod. Nagpapasalamat siya sa iyo. Mababa. Pamaraan lang sa negosyo, MS Liu. Hinahangaan kita. Nasa Gu Corp ka. Pagkakatiwala ni Gu Yunshen ang ginamit mo. Hindi ka ba napapagod? Umalis ka sa Gu Corp, pumunta sa Dingfeng. Bibigyan kita ng tunay na kapangyarihan bilang vice-presidente. At tutulungan kitang makamit ang pangarap mo na 10 bilyon. Alam kong lahat ng ginagawa mo ay hindi para sa Gu Corp. Kaya nga, pwede tayong magtulungan. Ano ba ang alam mo? Alam kong may pagkahumaling ka sa pagpapalubog ng mga bagay. At sa pagiging tinanggal sa trabaho. Hula ka o. May kinalaman ito sa isang uri ng pustahan. At lihim na gantimpala. Pumunta sa Dingfeng, ayusin ko ang isang perpektong aksidente. Para matanggal ka ng may katwiran sa kumpanya. Kunin mo ang gusto mo, magtulungan tayo. Para gumawa ng mas malaking imperyo sa negosyo. Diretso kang lilipat, makakakuha ka pa ng 10 bilyon. Sistema, ito ba ay? paalala, may panlabas na panghihimasok na nagsisikap na maka-impluwensya sa kadalisayan ng misyon. Ang pagtalikod at paglipat para matanggal. Maaring mabawasan ang bonus o magkaroon ng hindi inaasahang parusa. Maiging mag-ingat ang host. Ano ang kondisyon? Bago ka umalis, kunin mo para sa akin ang kumpletong technical na istruktura. At core code ng Yunsin project ng Gu Corp. Sa kapangyarihan mo ngayon, hindi ito mahira. Kung tatanggihan ko, Nakakalungkot. Ito ay magdudulot lamang ng mabilis na pagbagsak ng Gu Corp. At ikaw mismo, ay maaaring idemanda ng Gu Corp. Dahil sa hindi maayos na pamamahala. At paglabag sa lihim ng negosyo. Sa oras na iyon, wala ka ng pag-asa. Maaari ka pang makulong. Ay si Gu Yunshen ay hindi ka kayang iligtas. At ang 10 bilyon mo ay magiging abo na lang. May 24 oras ka para mag-isip. Kunin mo ang 10 bilyon. At magkasama tayong mamahala sa hinaharap o kasama ang iyong Pangulong Gu Yunshen at ang Gu Corp ay magkasabay na mawawalan ng pag-asa. Ang host ay naharap sa panghuling pagpipilian sa pagitan ng moralidad at pakinabang. Gantimpala ng pag-alala. Dalawa tulong na 0.01 pesos. Simboliko, impormasyon na paalala. Dumating na ang tunay na pagsubok. Ang iyong pagpipilian. Ang magdedetermina sa direksyon ng wakas at sa kalidad ng 10 bilyong gantimpala. Pupunta na kay Qin Huaiming. paano ka? Nakita ni Assistant Lee. Ang kanyang alok ay nakakaloko, di ba? Sabi niya, matutulungan niya akong makakuha ng 10 bilyon. Para lang ba talaga kay Kian? Sa simula, gusto ko lang matanggal at makuha ang pera. Pasensya na, niloko kita. Eh ngayon? Ibebenta mo pa rin ba ang group para sa 10 bilyon? Ibebenta mo rin ba ako? Nahihilo na ako sa kanyang walang kondisyong tiwala. Sa paraan ng kanyang pagharap para sa akin. Paano ang sistema? Mahirap sabihin. Hindi, ayaw ko. Ruyan. Salamat. Pero totoo ang drastic plan, kailangan ng group ng kompletong operasyon. Sistema, kukunin ko talaga ang 10 bilyon. Ang pagmamahal ni Gu Yunshen, kukunin ko rin. Wow, ang galing. Kung ganito ka na sana noon,
Hindi ka sana namatay sa pagod. Desisyon kong simulan ang Phoenix Plan. Para sa bankruptcy reorganization. Pinili niya ang dead end, execute plan B, gawing solidong ebidensya. Ang paglabas ng Yunsin Tech, isumite sa pulis at media. Kasabi nito. Putulin ang huling 3 core suppliers ng GU. Guyun Shen Liu Euyan. Gusto kong pirma ninyong dalawa sa Phoenix. Ang maging krematoryo ninyo. Manager Liu, ang Phoenix Plan. Aminin Montag Beng Nabigo ang Gu Group? Kumakalat ang sismis na kasabot ka ng Dingfeng para pabilisin ang pagbagsak ng Gu. Tutubi ang Guma? Tutubi a? No comment. Nakita Montag ba, Liu yan? Lahat ng nakaraan mo, nahalungkat na. Ang dami NG hatte comments, sabi nila trader ka. Ang lala ng mga insulto. Naiintindihan ko na ang sakripisyo mo. Ikaw ang unang hindi namin niloko, Manager Liu. Para kang guardian angel ng kumpanya. Liru yan. Mahal kita. Boss Gu, hindi mo na siya dapat ipagtanggol. Para matupad ang pangarap mong 10 bilyon, handa ka na ba? Sa huling pagpili sa pagitan ng moral at pera, Ano ba talaga ang ginagawa ko? Para sa isang napakalaking 10 bilyon na parang hangin lang. Ginulo ko ang lahat dito. Si Guyun Shen ay lubos na nagtitiwala sa akin. Patong mga empleyado ay nagtiwala rin sa akin. Ngayon, lahat ay galit sa akin. Nagkamali ba talaga ako? System. Kung tatalikuran ko ang misyon, Kung kusang loob na tatalikod ang host, ituturing na pagkabigo ang misyon. Walang premyo, walang parusa, sistema ay maghihiwalay, ang host ay mananatili ang alaala. Mabubuhay ayon sa natural na takbo ng mundong ito. kasama si Guyun Shen, haharapin ang gulo. Kahit magkasamang mawalan ng kayamanan, magsisimula muli. Impossible. Ano ang nangyari kay Assistant Lee? Boss Gu, si Boss Gu ay dinampot ng mga tauhan ni Suman. Dinala dahil sa akusasyon ng paloloko sa negosyo. At illegal na pagsisiwalat, may bagong ebidensya si Suman. Nakatutok sa Phoenix Project. Napansin ang pangunahing tauhan na nasa malubhang panganib dahil sa desisyon ng host 0 tandang bawas 0 tandang bawas 0. Lumalala ang moral dilemma, gantimpala, konsolasyon sa bingit ng pagbagsak. 0.01 Piso. Paano nangyari? Pasok ka muna. Madaling araw nila dinala si Boss Gu, sinabing ang Phoenix Project ay sangkot sa peking utang at paloloko, kumpleto ang ebidensya ng restructuring. Ang punterya ay, ikaw ang gumawa nito sa utos ni Boss Gu. May dala si Suman na ilang testigong galing sa loob. Nasaan si Boss Gu? Sumasailalim sa investigasyon, hindi pwedeng makita, nagkawatak-watak na ang kumpanya. Ang bangko at supplier, sunod-sunod ang tawag. Dinampot si Guyun Shen. Dahil sa plano ko, gusto kaming bilhin lahat ni Suman. Huli siya, babalik ng bilyon, huli ng pabili. Babala, ang kilos ng host ay nagdulot ng sunod-sunod na sakuna. Pumili, landas A, purong paghahanap ng problema. Ipagpatuloy ang Phoenix Project, aminin ang kasalanan at pananagutan. Siguraduhin na matanggal sa trabaho, buong 10 bilyon na premyo. Ngunit lalong lalala ang kalagayan ng Gu. Maaring harapin ni Guyun Shen ang mas mabigat na paratang. Landas B, atrasin at suko. Tanggapin ang kondisyon ni Qin Huimi. Ibigay ang Yunsen Technology kapalit ng pagkatanggal. Babaan ang premyo sa 3 bilyon. May panghabang buhay na dungis sa negosyo. Landas C, talikuran ang misyon. Talikuran ang 10 bilyon. Iligtas si Guyun Shen ng buong puso. Iligtas ang Gu. Sistema ay maghihiwalay, walang premyo, walang parusa. Pumili sa loob ng 24 na oras. Manager Liu. Assistant Lee, gawin ka agad ng 3 bagay. Una, kumuha ng pinakamahusay na legal team. Gusto kong malaman ang lahat ng detalye ng empleyado. Pangalawa, panatilihin ang mga core staff. Ang sahod, ako na ang bahala. Pangatlo, iskdul mo ako sa pinakamalaking creditor. Si Boss Wang ng Wang Consortium. Anong balak mo? Baguhin ang mga patakaran. Gustong ubusin ni Suman ang lahat. Hindi ganun kadali. MS, Liu, ang kalagayan ng GU Corp ngayon. Parang walang katapusang hukay ang Nirvana Plan. Boss Wang, diretsahan na tayo.
Alam mo ang halaga ng natitirang assets ng GuCorp at Cloud Cortech. Malinaw sa'yo. Gusto itong lamunin ni Suman at Dingfeng sa mababang presyo. Tatanggapin mo bang puro sabaw lang? Paano kung may plano ako? Na ma-convert ang iyong claims pagkatapos ng restructuring. Sa pinakamahalagang equity shares. At baka sa hinaharap, mamuno ka pa sa Cloud Core project. Ikaw nga hindi mo maipagtanggol ang sarili mo. Bakit kita paniniwalaan? Dahil dito. At alam ko ang mga butas sa ebidensya. Na ginawa ni Suman laban kay Chairman Gu. Kailangan ko kayo at ilang malalaking kreditor. Sa creditors meeting, na iveto ang liquidation restructuring ni Suman. Suportahan ang ahing technical spin-off at project restructuring. Nakakaintriga. Kaakit-akit ang benepisyo, may risk. Pak-isipan ka o. Mas mataas ang tendency ng host sa path si nag-trigger ng hidden info. Posibleng gawa-gawa ang sakit ni Guyon Shen. Baka may kinalaman ang mga binayaran ni Suman sa detention center. Urgent on reward strategy reminder. Kailangang hanapin ang crucial flow at suporta ng creditors. Bago ma-solidify ang destructive evidence ng kalaban. Nakuha. Kumusta si Chairman Gu? Sabi ng doktor, acute gastroenteritis ang nagdulot ng mataas na lagnat. Walang peligro sa buhay. Huwag kang mag-alala. Bisitahin ko siya. Teka, Ruyan, hindi tayo makakapasok ngayon. Inatasan ni General Manager Su, balang dapat mga balak kay Chairman Gu. Suman. Napaka-proud niyang tao, ngayon nakahiga lang siya roon. Dahil sa pangit kong plano at na-frame siya. Kung talagang ninakawan ko ang 1 bilyon at tumakbo. Paano siya? Paano ang GuCorp? Paano naman ang mga empleyadong naniniwala pa sa akin? Liu, ang galing mo talaga. Liruyan, naiintindihan ko na ang iyong paghihirap. Ang datos ang nagsasalita, ito ay itinayo sa loob. Ang aktibong sistema ng babala, ipagpapatuloy ang sistema. Kung may problema, sa akin na lang, hayaan mo siyang umalis. Liruyan, mahal kita. Hindi paghanga sa isang bayani, kundi pagmamahal sa isang babaeng nagngangalang Liruyan. Sistema, kung pipiliin ko ang makakakuha ako ng 10 bilyon. Magagamit ko ba ang perang ito para iligtas siya at ang kumpanya? Sa teorya, pwede, pero mag-ingat ka. Kapag inamin mo ang kasalanan at matanggal, hiwalay ka na sa Gu. Ang paggamit mo ng panlabas na pondo ay magiging commercial na aksyon. At haharap ka sa mas komplikadong legal at moral na pagsusuri. Hindi sigurado ang epekto. Kung pipiliin ko ang fee, tatalikuran ko ang 10 bilyon. May iligtas ko ba siya? Sa kasalukuyan kong kakayahan. Mawawalan ka ng tulong ng sistema. Ang tagumpay ay batay sa iyong kakayahan sa mundong ito. Mas mababa sa 30%. Kaya kahit ano ang gawin, 3 sitwasyon ang harapin. Pero kahit papaano kung pipiliin ang may pera pa ako. Kapag may pera, maraming posibilidad. Pero, pwede ba talagang puro pag-amin ang gawin? Pagkatapos ng lahat ng sinakripisyo niya para sa akin. Pwede pa ba akong maging komportable para lang sa pera? Tapakan siya ulit at bigyan siya ng limos? Bless you. Noong nakaraan, pagod na ako sa paghahanap ng pera. Ngayong nabuhay ako ulit, binigyan ako ng pera ng sistema. Pero kailangan kong saktan ang mga inosente. Ganoon ba talaga kahalaga ang 10 bilyon? Mas mahalaga pa ba sa konsensya? Mas mahalaga pa ba sa tiwala at damdamin ng tangang iyon? Guyon Shen. Kung hindi ako ang bayaning iniisip mo, kundi isang makasarili gustong kumita at tumakas, magugustuhan mo pa rin ba ako? Sistema, pipiliin ko ang Pero gusto kong baguhin ang plano. Sa proseso ng pag-amin at pagkatanggal, gagawin ko ang lahat. Para mag-iwan ng paraan para sa kanya at sa Gu para makabawi. Kahit nadagdagan nito ang hirap o panganib ng misyon ko. Tinanggap ang kahilingan. Na-detect ang malakas na hangarin ng host, inaayos ang mode ng misyon. Mangyaring linawin ng host ang backup plan sa huling plano.
Ang pangunahing layunin ng misyon ay mananatiling matanggal ang pamilya Gu. Ang premyong 1 bilyon ay mananatiling pareho. Ngunit kung ang backup plan ay maagang malaman o maging walang saysay, hindi makakaapekto sa pagkumpleto ng misyon. CJ, hayaan mo akong gawin ang isang malaking hakbang sa huli. Pagkatapos, tubusin si Kian. Goyonshen, hintayin mo ako. Si Goyonshen ay sangkot, iminumungkahi ko. Agad na ipasara at ipamahala ng aming institusyon. Imatsimize ang halaga ng ari-arian, ito ang pinakamabilis. At pinakamaliit na pagkawala. Kapag naaprubahan ang pagsasara, ang pangunahing halaga ng pamilya Gu ay mawawasak. Madaling makuha ang proyektong Yunsin, Liu Ruyan. Ano pa ang magagawa mo? Tutol ako. Ang pagsasara ay nangangahulugan ng pagbibenta ng teknolohiya ng Yongxin ng mura. Ang brand ng pamilya Gu ay mawawala, hindi sigurado kung magkano ang mababawi, iminumungkahi ko. Ilunsad ang Phoenix Plan 2.0, iskema ng paghihiwalay ng teknolohiya. Ilipat ang pangunahing patent ng Yongxin, data ng koponan sa hiwalay na entidad. Ang Yongxin Trust sa pamamagitan ng mga nagpapautang. Hiwalay sa proseso ng pagsasara ang natitirang ari-arian ng pamilya Gu. Ayusin ang utang, ang bagong kumpanya ay makakakuha ng eksklusibo. Lisensya sa teknolohiya at magbabayad ng bayad, ang bayad na ito ay magbabayad sa mga utang at magpupondo sa hinaharap. Maaaring mag-ipon ng hiwalay, ang halaga ng shares ay tataas at ibabahagi sa mga nagpapautang. Ang istrukturang ito ay talagang mas mabuti kaysa sa pagsasara. Ang Wang Consortium ay sumusuporta sa plano ni Manager Liu. Liu Uyan. Ito ay paraan mo para ilipat ang ari-arian, ikaw na hindi makapagligtas sa sarili. At sangkot sa krimen, anong karapatan mo para magmungkahi? Ito ang hinihintay kong sabihin. Tama si Director Su, ako si Liu Ruyan. Opisyal na inaamin. Sa paggawa at pagpapatupad ng Phoenix Plan, may malaking pagkakamali ako. At maling paghatol, labis na pag-asa. Na nagdulot ng maling paglalaan ng resources at pagbilis ng krisis. Labis akong nagsisisi. Kusang loob kong tatanggapin ang lahat ng legal na responsibilidad. Paumanhin, Goyonshen. Ilalabas muna kita. Hinihiling ko sa group na agad akong alisin sa lahat ng posisyon. At publiko akong sisihin at panagutin sa lahat ng ito. Walang kinalaman si President Goyonshen. Nakumbinsi ko siya na aprubahan ang plano. Ngunit maniwala kayo, ang paghihiwalay ng trust sa teknolohiya. Ang pinakamabuti para sa inyong mga kreditor. Huwag hayaang ang galit sa akin ang magpabagsak sa plano. Iyan ang tunay na makakasira sa inyong mga interes. Huwag kayong malinlang niya. Magkasabwat sila ni Goyonshen. Kami ay mga kreditor. Basta ang plano ay makakabawi ng mas maraming pera. Ang plano ni Manager Liu ang may pag-asa. Ipanukala natin ang botohan. Inamin ng host ang malaking pagkakamali at humingi ng pananagutan. Nakakatugon sa 3 kondisyon para sa agarang pagtanggal. At pala, last push allowance na 66 yuan, aluvangs na 66 na piso. Liu Ruyan. Nanalo ka sa hakbang na ito, ngunit isinugal mo ang sarili mo. Sulit ba? Para sa isang group na baka hindi na masagip. At sa lalaki sa ward. Hindi mo kailanman maunawaan. May mga bagay na mas mahalaga kaysa pera at panalo. Hindi pa tapos ang laro. Panghuling paalala, ang proseso ng pagtanggal ay automatikong pinasimulan ng board. Magkakabisa sa loob ng 24 oras. Maghanda ang host na matanggap ang 10 bilyong gantimpala at asikasuhin ang mga susunod. Aminin ang pagkakamali, itulak ang paborableng plano. At kusang humiling ng pagtatanggal. Liu Ruyan. Ano ba talaga ang binabalak mo? Pag-urong para sumulong? Hindi. May determinasyon sa kanyang mga mata. Miss Liu. Ito ang karagdagang kasunduan pagkatapos ng pulong ng mga kreditor. Kailangang ilipat ang Yunsin Project sa susunod na 5 taon. 70% ng kita mula sa karagdagang kasunduan. At 3 patente sa Dingfeng, itinakdang kumpanya. Bilang kapalit, kami ay magbabawi ng ilang paratang laban kay Goyonshen at magbibigay ng isang tulay na pautang mula sa bangko. 70% ng kita. Permanenteng lisensya. Ito ay para bang inalis ang dugo ng group. Ito ang kondisyon para simulan ang Phoenix Plan. Kung hindi mapapautang ang bangko. Kapag umalis na sa puhunan sina Boss Wang, agad na babagsak ang gugru. Pirmahan Montag. Kahit papaano, makakahinga pa ito ng hininga. Hintayin mong si President Gu ang mag-ayos ng gulo. Para sa iyo. Ito ang pinakamalakas na suntok sa pagbibenta ng kumpanya.
Ito ang huling suntok na gusto ko. Pirmahan mo ito. Para maipako ako sa haligi ng kahihiyan. Matatanggal at makukuha ang 10 bilyon. Guyonshen, pasensya na. Ito na ang huling masamang gagawin ko para sa'yo. Pipirmahan ko. Pero may kondisyon. Una, ang bridge loan ay dapat maibigay ngayon din. Pangalawa, bawiin ang akusasyon. Napanilinan sa negosyo kay Guyonshen. Itira lang ang maliliit na bagay tulad ng pagkukulang sa pamamahala. Tvide mong i-video. Ang buong proseso ng pagpirma ni MS Liu, AME. Tang, akala mo makakaligtas si Guyonshen? Ang kasunduang ito ang pinakamatibay na ebidensya. Maipako kayo niya. Na-detect ang host, magpipikirma ng self-destruct agreement. Reward, severance pay, na 88 yuan. Notification, nakatago na termino sa kasundong. Kung hindi mabayaran ng Gu ang bridge loan sa takdang oras. Ang Dingfeng ay may karapatang kunin ang controlling shares sa pamamagitan ng debt-to-equity conversion. Nasaan siya? Presidente Gu, pumunta si Manager Liu S.A. Dingfeng. May balita mula kay Qin Huiming. Napipirmahan ang mahalagang kasunduan ngayon. Para sa Kintu. Gagawin niya ulit ang kalokohan. Presidente Gu, ang kalagayan mo. Hindi importante, hahanapin ko siya ngayon. Ruyan, huwag mong pirmahan. Dumating na siya. Presidente Gu, ingatan mo ang sarili. Kusang loob na pipirma si MS Liu. Hararin naman SA Gu Corporation. Ruyan, tingnan mo ang mga mata ko. Sabihin mo sa akin na hindi ito totoo. Hindi ito para sa pera. Hindi mo talaga ipagkakanulo ang Gu Corporation. Presidente Gu, hindi mo pa ba naiintindihan? Simulat sa pool, para sa pera lang ito. Kapag napirmahan to, mas mabilis akong matatanggal at makukuha ang gusto ko. Ang buhay ng Gu Corporation. Ano nang pakialam ko? Yung mga nangyari dati. Sa rooftop. Pagtatanggol sa'yo. Peke lahat. Niloloko mo lang ako, di ba? Ano pa? Ang galing mong lokohin. Isang taong nagpapakabaliw para sa pera. Paano magkakaroon ng puso't prinsipyo? Pirmahan mo to. Magkakapangalan at pera ako, mas konti ang taon mong ikukulong. Panalo tayo pareho. Nanshan Sanatorium, Locker 300 at Siyam. Ang password ay iyong kaarawan. Paumanhin. Natapos ng host ang paglagda ng pagtataksil sa harap ng publiko. Malaking pagbilis sa proseso ng pagpapaalis. Halaga ng pagpapakamatay positibo, 500. Gantimpala, isa allowance para sa pagganap na antas ng aktres, 666 yuan. Paalala, ang mga bakas na iyong iniwan ay natanggap na ni Guyonshen. Ang huling kondisyon ng pagbabaliktad ay naibigay na. Paghuli, sinabi ni Manji, sa pagkakataong ito. Huwag silang bigyan ng pagkakataong bumangon muli. Malinaw ang katotohanan, pirmado ni Liu Ruyan ang kasunduan ng pagsuko, na nagdulot ng permanenteng malaking pagkalugi sa pangunahing interes ng Gu. Ang kanyang mga aksyon ay bumubuo ng malubhang pagtataksil at kapabayaan. Iminumungkahi ko, napalayasin si Liu Ruyan sa Gu. Huwag nang muling tanggapin. Sumasang-ayon ako, hindi dapat pinapayagan ang ganitong mga gawain. Dapat siyang paalisin bilang babala. Guzong, ikaw ba, patuloy mo bang itatago ang babaeng ito? Nalubos na sumira sa Gu? Nanshan Sanatorium, silid 300 at Siyam. Tiyak na may dahilan siya. Kailangan ko. Maniwala sa kanya sa huling pagkakataon. Ako. Abstain. Umabstain siya, mas mabuti ito, malapit nang matapos ang aking eksena. Liu Ruyan, ikaw ay pinaalis. Agad na isauli ang access card, IE badge, at mga aset ng kumpanya. Umalis ka agad sa Gu. Paalam na, Guyonshen. Sana ang mga bagay na aking iniwan ay makatulong sa iyo na mabawi ang lahat. Natapos ang pangunahing kondisyon ng ultimate task, 2 bilyon na pagbabalik. Ang host ay matagumpay na pinaalis ng Gu Group. Sinusuri ang antas na pagkumpleto ng task. Ipinamahagi ang gantimpala, 100 bilyon na cash. Naideposito na sa itinalagang overseas secret account ng host.